Kaliwat ka na. Madayang kaya na dyan, hindi magtalusok. Sige. Ano yung naglikat? Naglilikat si Mel. Oy, balikat Mel. Andyan, Mel. Ay, sakit mo to. Kasi tayo. Ipon. Balikat na ako. Masa na-jet sa ano? Yung kaya nag-chili. Hilit, Mel. Uy, kulit din niya. Yung ba, iba na kauya? Kapuruan, sumate. Mati murang pagkapulim ninyo. Pakunang doon. Natalo kaya mga. Ako, kasi ang matudang ko ni Jay. Nawa. Tinago ang talong PG. Tinago nga Dio. Tinago, boy. Kung gawin mo, sige, pwede nang. Hindi na kami sa gilid. Ang tama na ako. Tinarinig ang tanong. Nakadulagan ako. Sibuli na akong nakapalo. Wala ka sibuli. Hindi, tigbawi. Tigbawi na. Kasi Gary ba? Ha? Uy, ang aircon boy! Uy, ang aircon boy! Why? Utang ko ang bawat siguro. Bumamin! Nasbamin na! Hindi! Basta masaya buhay, nasubot ko na. Ay, nailing! Parang doon sa buhay, sige. Pistol, may pistol pa. Uy, nga ba? Ganun mo. Bom. Sa may tubig, sa may ano. Ay, Baka dyan, sa bayo! Hanggang sa may ano, yan o. So, ano to?
Kasi nagbok na. Kung di lang ko luluboy yun. Kain! Utang kayo. Ayaw mo, Pin! Kumarang? Ito na ako. Pero daming dugo, yun! Kain! Ikaw pag nabutol ako. Wow! Wow! Bel, inimbar ko dati. Ano ni CJ? Alam na ako tropa na. Nakawal. Assist face. Ayan. Kulang ba? Dada yung budi. Ayun ba? Tingin sa bati. Tapos? Hindi. Ano na ba? Sino pa sa nasa? Pag sa diri pa ako, ubo. Magkurang din eh. Sabay yung train, dyan ako. Yes. Oy! Naramas ko ka mag- Tulog kayo. Alam ko. Ay, tulog man. Darang birthday. Tapos, ano man, hindi mo kaya ano pang na tanong bago ko nga dito. Tumawan. Yun lang ko na. Abo. Lakas ko daw. Awan. At nagapa. Ano yan? Parang siyang Tulong ikaw. Wala dito. Tulong. parang nalagyan. Sambala. Bakit nulan? Ay, pares. Tawag na kayo, sigutong ko sa ako. Stop lang. Lang. Gusto nga ako. Nag-aul siya doon, buman. Sa pangil. Ano, nag-aul siya na ano, Sige na to. Turut! Turut, turut. Sabi mo ba? Sabi ba, di mo tapos ng balong na, Maano mo? No.
Kira ko ka. Ano na, parang? Ayun ka? Atin sa sinyaw, ha? Sabay na to eh. Akala ba ay si Mark? Sabay na din eh. Diyan. Pasok ako. Patlo ba? Duraan ko. Bali, 8, kedua. Ay, gusto. Saro sa nalabot ko, takong mga sarado. Yung Mercedes ang nasabi. Dapat din magpagod ang mga pagod. Ano? Sandagan, very sandagan. Ano ba? Ay, ano ka na po? Kira. Dua. Ngayon, ito, nakala ko. Ay, di ko sandagan. Ano natin, makitra ako! Malakak. Ano ka ba, sniper? Oh. Oh, ang ganun yan. Pwede, Ben. Mayroon daw uwi ng gunting. Gunting. Ang yan, dyan kung may tibigay ko sa Pilipinas. Ay, naka-upload ko pala sa pinig ko. Dati. Salamat po yun. Dapat sa ano nito to. Ano? Kasi daw, ano daw, kasi nakagawa. Ako na lang kung piman ako to. Aray! Baka. Patakulo.
So, dyan, sarap, sarap natin ang sleepin. Dyan, yan, sarap. Diba? Yan. Baba dyan. Sabi, ito. Dito mo, dito mo. Patro po, buhay na. Bulog na. Ay, basta ano, ipamotor. Okay, malipis ka mo ha. Tumurot. Hindi pa din yung mas bago. Makakutok na. Oh, sabi mo. Nakakutok na. Sabi yan, gabang mo yan. Ano? Kaya parang nagkakaroon ako. Wala, nagsarong. Ah, Nakalig din. Ano daw ka mo to? Ha? Ako pa. Out na. $5.75. Have a nice day. Mayroon na bulog. Bakat mo yun? Days ago. Space. Nakaraan ko na space. Bigyan ako. May mo tulis mga ano. Euro. Bigyan. Big match. Nakakadali ang mag-join. Ako, yun ang niligibo ko. Mas di ako nakakalikitra. Sabi ko, sus! Kayo! Wow, buho. Nice abang ka mo ha. Bakit mag-join? Nakagamusik ka, hindi ka magpapasay. Di ba yung menu mo? Di ba yun natin? Oo, nagpa-practice ako mag-ano. Hindi mo, kakalumas ko, pasano? Hindi mo mo, Gio. Ha? Pa-play ka? Sa in. Number one. Sa in. Number one. Isay. TikTok. Isay. Puta. Inang mo. Tan, wala ko tan. Alas ka din kita na nagmama. Hey. Pa. Kasi ba, kaya akong kalbo. Nagkagulang Mabababaw ng mga natuto mo. Oh! May nakabago. Kami ni Jay. Ano, nag-iwan din si Jay. Utangay. Dahil sa amin, nag-iwan sa ano. Ako tutuso kayo. Pag nagana si Jay, tapos magana kay Jay. Nali. Oh, Cellphone. no! Ali cellphone. Ano? May load an. Data. Send mo rin dyan sa messenger. Ano yan? Ano? Kasi,
No. Double kill. Kaya kami. Tataw. Nakul ko lang. Mataw. Pulsos na niya pa. Ay, kasi pahawin ang matiwala na kami. Ano yung nakakataw? Nakakuha lang to. 8.5 ka naman. Kira mo kadakula? 8.5. Okay. Nataw ka? Oo. Pera. Wala itong tinukuha. Luwas. Wala akong pigsiro at ito na sa ano, pag-iwan. Kasi di madali ko dito. Sabay kami na gano'n. Ang Kasi nga naman, pero ako no. Computer 1 connected. Computer 8.5 kung ano pa as ito? previous version. 8.5 by 8. Eh, so, kulaban niya, 8 lang o 8.5. Tama kayo nga. Pag minsan nagdadaw po ako sa ano, nasa ipabawi yan. Yan rin. Bawi. Maabangan na. Pag ganyan may nagano, kaya ko na lang. Hindi mo na. Ngayon sa row, 8. Tapos yun sa row, 8.5. Pero yun sa row, mupun ba din eh? Kung sukul na yun. Hanggang dyan, no? Abangan na. Pero yun sa inta, di ba? Oo. 15 sa row. Ano? Wait, wala. Basta yun yung kadakula. Mupun ba? Kaya ko yung baga 8 yung pulgad. Hanggang duwag na. Sa row 8, tapos dun sa row 8.5. Ay, Matan, law ka tuloy si Dio, Royalty Dragon. Yak, day! Sarap pa. Nakato ka pa rin ko. Ay, oh! Ay, na. Gusto ako pa rin. Pinag-close na lang ako. Sige po.
tayo. Ay, oo. Yak sa lang. Ito pa na. So, ayun. Dapat mo. Sure ko na, di ko pa na nasip ano sa ano. Ako, kaya ako minalinawa. Swings. Six! Tignan mo ka! Hindi kahit. Live na! Hindi ko kaya ano. Upak. Pares kita upak. Diba, yung bakula daw kumaupa, chitak ka sa nako. Ano, chitak sa sakit. Enak ba, chitak sa nako sa stage? Anak mo. Ay, ito ba yan? Agi! Abi, Page R. Sa English. ha? Page R. Ang lagi. Sa English. Basta. Oo, pabans na ako, game na. Diyan ako maglaog. Bakit na? Diyan ako maglaog. Hindi ka na pag-isa pa. Bakit na natago? Kumain sa Ayun, bago na ako. Bago na ako. dahil kumakayo. Sabi na, di ako ganito na sa bali. Nabuli ako na din. Hindi ko, Sabi na, di ako ganito sa bali. hindi ko na daw. Nauna doon na si ka na maganda. Ano? Hindi ka na magaling sa studio. Mas mo, Shoot! Naumbasa na ako. Mas pinakakawat na luto. Wow, wow. Bumaba ka! Bumaba ka. kung nilipay lang sa studio. Di ba iba sa sini? Hindi ka na magaling sa studio. Tama. Maganda ko mo. Tata. Kumahan ba na na? Mata ko. Hindi ko na rin pagkakalawan. Diba? Hindi ko kaya pag-ibukal na kahit na lulok-sulok siya sa nakabang makabang. Biro-biro. Ganun lang yan.
Mission success. Gudapit na. Lipat na. Para mics ka. Medyo ako ng video. Kaya dun ang trace. Atraw. Blue. Talsay. Parang trace. Parang trace yan na yung lodo. Tal 650 ako. Matang kasi ilan dapat ng bali. Ikaw ko pa Ano ko na? Alat na ako. Anong play? One shot, one kill. Dad! Daw. Wa! Da! Daw. Daw. Kaibigan naman ako. Parang ako mag-aaral kasi Ay, go. kapag to, pinagatong sa ulo ko. Kapit man. Ano ba? Mukhang pagkaw mo lang tayo. Tama. Have a nice day. Oo, kapag na. Ay, pagkaw ko na kapag sasabi mo na Sage, di naman it's Sage. Ano? At least mo nabili naman. 22. 23. 27 ito bawas mo. Karo! Karo na ba? Wala pa na ako dyan. Sorry, pero piso dyan. Kasi ko ba na ako? Labas. Kasi ako ba? Mouse ang ako. Labas. Ako matinan. Huwag ka sa ito. Paano mo na po magto? Saka sa sa ay balik-balik wala Labas. ha? Aray, no! Piso buhay ko. Tolo ng mga halo. Kay Ian, kay Gigi, kay Ian. Ian. Sumatugang. Number 1. Iwas na kayo. Sa luki na sila ko na ba dito? Ako din na Sige na, Montgomery yun. As na lang ako na mas may found lang. Anong ano yan, bro? Ano? Royalty Hawk. Ay, Tiro! Ay, Tiro! Ay, alas, patal.
Nakabig ako. Luto mo to. Masord. Yan, 20. Oh. Lagay na. Gagawa, masarap pala. Tama na, 7. Ako subi mo. Alam lang. Kailangan, masiwang ako. Ako. Nagkatabi din yung ito pala mo. Ah. Touch mong gulong. Ang nawawalang sige. Kung kiraray. Ano yun ang gift mo ni sige? Ano? Ayan ko yun. 2, 3 months. Naman sa tindahan. Ang mga Sila, unable ko enjoy. Naman sa tindahan. Sa video. Video sa tindahan. Dalawa. Oh, okay. Madali yun. Madali yun. Okay. Pero sisitan ko sa Uli ko ron. Bawal ko. Kasi gusto ko ako. Sige sila. Start! Kaya may ilang ko na yung kayo. Nakapot makapayo ka. Yan na. Madali yun. Tutukan sa kayo din. Ay, kaya. B only B, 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 B. Bisa. Bisa na dapat mo. Ikaw na. Ako, isus, makabang na pala. Lahat, ikaw lang yung gusto ko. Ako. Kuyang pao. Ah. Yung ipag-critic ko. Dokumento. Yung kuyang dyan, nakapatito. Hindi ko yung kailangan. Nakapatito ang trip. Ay, Ay, ano dyan ka mag-iwag? Anong, parang pupunta? Nice. Kaya na, ang 15. Parang pupunta. Ano ko, dyan ka mag-iwag? Wow. May propor pa din. Oh, kayo, man. Kumusta yun? Ay, kaya ako nga, yung pangago. Ako sa kayo. Lakang gibalisay. Anong kulay? Sabi na. Straight print. So, wala kulay pa. Dumakong bagman. Alam mo, wala pa nung dyan, wala din araw ko lang yung kamawala. Gabang! Ay, ko talagang ay, kasi yung tigil ko lang. So, straight print din ang ginagawa. Sige, Dre. Subi, Dre. Sige, Dre. Subi, Dre. Oo! Nakastero ka kaya? Ay, tapos na di mo. Ano, gusto na nung... Wala mong baga ng ko. Gusto lang kita na nung... Nakabang, di ko mga gano'n, nakabang. Ako nga ay batik.
Wala. Manulog ko lang. Wala ko manulog. Oh! Pero yun, nag-wash pa ng ano, magkarayo, oh. Abang! Abang! Di ba ako nakabang? Wow! Sabi na, nakabang. Abang, yung si Tos, dahil. Palikas ang kampo tao. Sige, balik ka na. Oh, Dave! Panyo! Ako pa. Wala. Sabi, doon siya kang pinaka. Eh, gusto mo, tinin na ikaw. Wow! Sure, yung naka-kuliwan. Ano na yung simala ko? Sa bala ko kay Boy mo, Toy. Kayo! Wow, sino na? Bang! Dito ka na makapag-tour. Nandito ka man dire yun. Marawas? Please, ang buo. Ayun pa no. Ayun siyang boy ko. Asa ka? Kami naman sila pang tour. Grabe na. Ako plasan to. Open man lang mo. Wala. Open man. $1. Saan na siya? Another no. Have a nice day. Yung mumbaw yan ang mo naman. Yaw na! Sige, lakso. Hapon din chat si Toy. Ano? Ano rolan si Wol? Wok pala no? Wol magsabi. Ay, kung kaya marot. Sniper.
Kahit na yun. Gusto ko na nga yun. Ayun, kasi. Ay mo na ako. Suwayo. Ano raw? Ito. Siyempre to si Ibi. Ay, ako. Thirty-three. 33. Patay mo ka, wala. May passport ka ba? Supa nga. Atras. Yun. Naka-preditor. Bakit ipon ko ba na baka dito ba? Di ba yung start, ano? Oh! Yeah. Titig sa akin. Ayun, ayun. Pitik sa naman. Bawas. Bawas. Pag-isip yung buhay. So, sige, agad indo. Putang ina mo. Hindi ka mo. Hindi dali siya. Hindi na ngayon din ang mga sleeper. Papayo. Pang. Sniper ka, sable. Ikaw mo. Sniper ka. Dahil na mag-sleeper. Sige na, may sniper na. Tukas ko yun. Makay ni Bon. Dahil mo ba't ka ba? Pati ng kabang na. Kalabagan lang sniper. Huwag ka po na mag-sniper. Sniper manilingay ka? Kailan naka-preditor ako? Yan na lang. Dahil ako si Balarong lang sa likod ko. Pero, Yo, ito. para. Pa. Sniper na naman, Tansi. Sniper na naman, bro. Sniper na naman. Sige, recycle ang datar. Ay, lang. Sniperan. Sniperan. Oh, sila. Sensei. Okay. Sensei, ba na naman? Ulit, ako magalit sa po. Sa po. Para mapera ka. Sugyan ka. Nakalyata na. Pera ka. Sugyan ka. Pera ka. Login sa kapungian ko. Pera ka mo sa na. Oh. Bulok. Pera. Last. Ang ina Bakit naman. na? Yaway pa. Eh, kinaka. Dapat, masigo ko man naman. Yapa! Yapa.
Ayusin ko ka lang. Ayos mo na. Rosman. Kasi inakalasin ko ko. Sabi na ko ano lang nababayaan. Sabi ka ako minapit. Dahil pasupukin mo sila ka ng kapso. Sabi mo nga siya yan. Ayo, karate mo itigar sa lugar eh. Hindi nga. Ayok. Nakabang! Ayok! Ay, no. Smiley, bubang apil. Smiley lang nakagod ang kay Butol. Dumi pa. Hindi pa kuran to bo. Mag-iyo. Disiplis na sa ulo. Sunod ako, sunod ako. Ako ba? Yo, testo kami sa Jeremel. Ano po? Tama ba yan? Sa ibang baga, Ay, naman nung ba? mga titiyo, inarubukan sa bag ni Kumay ko sa iba. Naisip ko, kinula ko siya iba na marabas. Sabi na iba, Will, tama na aray ko. Ako na tayo yung ano so ano nagtawag ni ano. Tama na anak ko naman. Ako ba? Sabi niya, ako lang nagawin daw. Si Diana, no? Bagay siya nung si Diana to. Isinga nito, sisinga ito. Para masagot ang on binito sa. Ano mami na ilay mo, chipado mo. Dali ko sa pagbilay na iman. Padaling na baga ako mag-drug trip. Ikaw na, ako sa buya. Kami yan, sa buya. Anong oras na? Alas 10 pa mo talang pala. Hindi ko mag-ano. Inibar ko si mama mo. Tira ka? Adi na ako. Inibar ko si mama mo. Utang si Luigi. Mabang lang nga yun. Nagsusok kaya. Dito ba na kayo na dun sa loob? Mga bulo kaya sniper hindi ako kita ka dito. Dinor ko na si Toy. Yung bagayanan mo kung hindi kayo ang baga. Durugin niyo na ako sa doktor sa loob. Para request ko kung baga siya yung matay na naka-lerek. Ano? Totoo, basta ba no? Ano? Yung itabubo. Parang class. Sakay ko na battle ko ba? Dadang kay ba? Ay, ako lang anong gawin? Ikas sa road, tapos sa road. Ay, ito. Ang ayop na yun. Ito! Kung ayop, kung nayop ka? Magawa ka na? Ito pamaling ang padaliglom. Ano sa? Magawa ka na ni. Aeroplane! Dahil mo nayop ka. Itaw na ito ay pagkabaan taon na. Kami na Glenn. Nako, hindi mo nito bagong taon na. Makatapos na. Kaya ito na pala. Sarah. Mati ka dyan. Pangayo. Kaya ulit ba? Sige itong katikmit si Jeremel. Ilmel, sa one. Kuna ka rin Ako ako. na naman, pumasala ka na rin. Okay, kanali ka. Kapag ka naman. Kasi kanali ka po. Eh, wala ko. Ako na naman tigsisalaan ko. Hindi pala. Ako kayo ito. Nag-ilit ako sa lapin. Sige, kakalit ka mo. Uy, tukot ang mga.
yung nagagawa. Bawas si Aiba, ay si Tony. Blackfish. Oh, sige, complete. Bang! Naka-sniper kayo! Ay, ikaw mo yan. Naka-sniper ka mo. Ano ba? Yun muna natin. Akala. Luloy na mo. One in three, one and two. Ibang bayad ka? Masay ka mo! Oy, masay ka mo! Ako, CJ. Yung dyan o. Yung pala siguro. Bubong mga tubol. Pero kami nagtatanong ba? Okay. Parang nagkaroon sa mundo. Yung gilid. Ito na. Yung din nag-click. Tiko. Paano mag-isip-isip na sudo? Sige, pinawal ko eh. Dami ko pinag-isip-isip. Pag ito sumangat, ayun. Mataram ko simutog mo ako niya. Badih. Jangan malu. Tidur. Kasih gini. Itu kalau lebih kompleks. Usah terangat. Sekarang ini udah lagi. Kung paano gamit mo, sa ito yung kapisunod mo. Itutulong ka ng mga ayos. No. Dali, dali, pagkaso, oh. Pang! Buyay. Sumino? Ay, nawala si Kayo. Ay, nawala si Wilkie. Hawak siya nagdali ba? Wah! Mahal ito. Sunod kakayaan ay banay. Lang bantay bukod. Bantay na kano. Kano.
Paano ko? Model ko. Tayo, sabay ba? Sabay ba ng mga... Ang sa gilid, sa gilid. Wow. Kumbait ka na. Tira naman sa ng balan. 30. Sabi ko siya kaya. Tadi ba ka doon discovery ko to? Ano sa iyo yan? Pwede siya ito ko to? Ano ito? Ano ito? Madila? Yan mo nito kalula. Ano ba ito tuwal ko rin? Napasay ka ka Hindi mo ko lang. nawala daw ito. Nakapirakin mo sa niya doon. Nabukol. Joke siya. Iyo. Tapos nyo, Ito talagang muna mo. Pwede si CJ. So, Kapag na rin sila. Yun kasi, sa wali dito, pinainom. Pag susulong, pag-iblit ko, hindi malainon. Buko! Hindi ako ganyan sige. Magis ka mo na ikaw. Yung, magpailong mo ba? Ang inarabal ni CJ, nagkawaral ka. Ay, bulit ka. Skip, please.
Tubo. Matapos ko ba? Ay, nakabok na. Ready. Ilang iduwa. Mga bubang nagpapawag ka siya. May sure ka, tan. Pagkarating na yun sa ulo. Ay, baka bukas na. Ay, Suwayo. Dali. Yung ano sa balik sa pinakapuro. Sa puro na si Diyo, turang takaduman. Puro sa pinakapuro. Diyo, nangingag yun, Diyo. Diyo, araw mo inyo. Diyo. Oh. Tapos na. 40 to 1. Tapos na. Nagpulos dili dito. Mana terus? Nakulog na sumbi. May payo pa. No. Makakapan ng sila. Ito. Suwayo. Yun ang pala sa likod. Suwayo. Hindi ko malaw. Siya mag-ano din. Ang pick na pala dito. Gawin mo na talaga. Ikaw, Sen. Makulog ko ulit ako. Kaya mo ito? 100%. Hindi ito lang ang pulis. Suwayo. Ano yung siriyaw? Suwayo. Ano ito galbos? Sige. Yung nagkakatusok. Ano? Patuloy ko rin no. Zero. Oh my God, So,
Gupit din ang Yan, pika to. Talbo. Lalo pag nakanakin. Kasi, isang pinagdaan ko pa. Aray. Sila, bitarawan. Sila, bitarawan. Ay, Ikan ko naman. makot kamutik din. Bakit ikan ko naman? Makot kamutik din. Kasi ikan ko naman. Sopa. Baka, Open na plato. Open ang sabi. Sinakansulot.
Ay, kasi sa nilo ng suplido. Kasi ng nilo ng suplido. Ano, okay? Hindi naman sinto. Ay, mali. Hindi yung may tungkol na gabi ko na ito. Pagbalik sito. Uli, parang yan. Diyan ka bawa sa luna. Ano ka na ito? Sa bawal ko andyan. Tapos bago ka andyan. Nakatukaw na, nakatukaw na. Kapag lang po digdig. Mag-display niyo. Magkita mo na ako. 950 na. Bueno, 1. Yun ang 950 na. Ano yung asawa Okay mo? na kasi isa mo. Oo. Darang kulangan yung... O, tagal sa ano. Magasin. Ate, sa padala na medyo. Istorya na ano. Kasi ano nga. Pero ba, di lang ko papalo. Hindi ako. Ikaw mo yun ang kapirmanin. Ano? Permanin na nga, kung sa ko yung pito. Team J, ikaw yung Team J. Ay, ano pala? Masigang. Hindi naman nakaraan. Kasi pupuka ka doon. Naramon mo. Ano ito na ako? Kuya, yung ako ha? Hirap pa. Hirap na sa
Sige, maganda. Yeah. Balik makasunod na ba ang ano? Uy, kung iniwan ako niya, ikama nila eh. Ikaw na, ano mo, ikaw mo naman din. So, ayun. Ano, sabi Ano pinaka niya? Hindi, ako ano yan? Wala pa ito. Ayun yun. ako naman, Sa kuya yan din, ako parang ano yun. Pag naulaan mo yan, diba? Right. Sige, sige, para login na ito. Sige, relaw. Sige ka mga, ako, pangalak pala. 10, 9, Yung putang inayabigit kami na. last time. Gusto mo pa. Gusto mo, ikaw mo. Hello, boss. Oh! Gusto mo mga... Oh! Hala, aso! Tarangguga! Iyo! Right. Tarangguga. Sige, guys. Ubus. Sige, sige. Sige. Bang! Ito, wala. Isa na ulit. Hindi, sige. Dapat na ito. Arut! Lagi nagtutok na. Uy, punta ka mo. Ikan lang. Ang light niya yung mga sulit sa mga kanin. Uy, yung bawal yung bagay dyan na din. Dai! Kung bago ka ano? Kung bago ka kung bago. Hindi naman eh. Kung ano mga yung kapiro? Dapat maganda kami yung kasahan mo kung magsala. Wala naman yun. Yes, Ang dati diwa may pag-inipong pag-sampulong di po. no, no. Buta
oras. Nakuha man sila sa supply. Hindi pa na rin yan. Yeah, kasi siya eh. Nata. Wala ako sila kayo. Bakol niya. Uba na, yip na ako. Pari. Pantay kung ginamit niya, mawara. Next turn lang ako. Ang wala. Ito nga ito. Sorry. Uray! Sige. Ito ko ba ako po? Ay, Sige. change shop. Ako dyan. Kuya ako, pag nakasaan yan. Pangano man naman. Pangalaw. Sa ano ka kayo dyan sa storage. Item, mag-item ka. Yan o. Ano bukas sa... Ito ba, adik yun? Buto naman ito. Kaya mag-open ka kung anong yan. Baka ko ako. Oo. Kudyo ka na sinong. Sorry. Kaya, Ano eh? ano, yan, pag nakagagang ka. Uy, saan ka punta, pre? Uy! Uy! May karakit yun. Pangano ba ini? Pag nakagalang ka, nakagaling ka. Ano? Nora, sabi ko. Wala ko sa iyo. Okay ko nene. Oo, okay. Wala ko sa iyo na galing. Surat lang sa surat. Patras ka na mo. Ano ko nene? Sobrang taso. Saan ka lagi draw? Ha? Saksak ka na nga ito. Pangay ka. Putak nga. Kung tamatapos ka hindi Putak ko nga. Daro alo yung kaay. Galing na ayos. Wala yan. Grabe ko. Sana ulo. Andan. Ayun. Talgit si Butog. Nakulit talaga kami sa media, pero ba? Iririk kami daw sa extra ka. Nakasibilyan sa tano. Kasi yan. Yung araw. Dahil. Di ba man na siya ulot? Oo, kamusta mo sa Pagkubo na yun. Linga. Alo. Ang baris ka? Ayan. Gusto mo nga ito. Ano? Madali. Local ka. Babar. And then the rest. Kapag ko, oras na kung tuwan rin. Mga ayos, mga butuhan ng mga ayos na. Lemon daw na rin binon. Kasi butuhan. Hindi ko dyan buha ko pa na. Wala ko to. Sige ko.
mango. Mapul ako. Ay, pinagkita ko. Ano nga, ilong mo. Hindi ako dito. Utang ina nga yung Ano mo mo? Ay, di po talaga sabi ba na. Out na. Saturday. Sa kamay. 10 Come on, ito na, just this one. Have a nice day. So, Makatakal ng dati. Hamsin. Wala mo makakawag na. Pagkapo, sige po. Ako'y nagpo. Pin sa tray. Wala rin siya sa festival. Si Ugaw siya naman lang. Matapit. Ay, awo! Oh, wala! Minanhid! Hindi mo na ako pinakaus ko. Ay, maragara switch shot. Guys, so, ginamit ko sa bago. Kinuha siya. Sa internet ko ba? Hindi mo man paano ini-quick. O, iyo din mo ini-quick. Ano naman niya? Send mo na. Hindi na, wala. Ay, hindi naman ako. Wait. Wait. 33. Ay! Ay, duling suhay. Duling pang hayop. Uy, ano po? Sinabi ko? Lutsin Matador. Cow. Cow. Utang inang nakatid. Ano ka ba ito? Ikaw, ano ikaw? Ano ikaw? Ako ang nagkulang. Anong room? Ako naman. 33. Awat sa gusto tao. Ano nga? Kami ang mayroon ninyo. Panik mo kung nagmamahal sa tao. Naman ka na kung mamumaling ni mama mo. Oh! Hindi ko tao. Hindi ko tao. Layo. Oh, wala nga. Lol. Sana ko. Ano gamit mo yan? Anong gamit mo account? Oh, nandito na.
Puta nga yun. Paano na? Paano na? Yun, Hindi ko lang panawan. Ay, ang kwata pa tayo ba daw? O, dito yung... O, dito yung 19. 00. Wali ka daw ako. Tabak. Ako ngayon. Hindi ko manigalo. Ang ulit ko ba? Tulos na inat mag-usi. So, ikaw na, ikaw mahinig. Ano? 19. Diyo, pamasanin lang pa ang gapon sa kada. Ayaw ka tagapon sa kada ang gapon. Ako talaga kung gapon ka na. Teka. Luwan na. Luwan pa. Alis na. Ano ba? Lata, may sino pa pa. Ano? Ano? Parang libot ka lang. Ano? Ay. Pakakartigin. Ano bro? Ano password? Hoy, magbalik ka! Yo, magkakiro. Nakasuka kayo nila. Ay, ito. Sa akin. Wala. Ang ayun, protratan. Protratan nga ayun. Protratan nga ayun. Upo ang ayun. Ano ka? Bakit yung Ay! Nakakakay. Anong gawin ito nga ako? Umba. Oh, oh, lo. Sa Inchikos to style. Ang galig niyo, mi. No, yun na. Oh, shit, sagad ba, no? Oh, Dua-dua. oh. Puta, kaya ako hindi ko yan. Oh, lo. Ay, laro. Sa duling.
Kaya galing ko na ulon. Klaro ka doon. Doon ako kayo. Oh! Kaya sa tubig, sa buwan. Ayaw ko na tignan ko. Putang ay, bakit? Putang ay, pero pupunta ka nag-aral mo sa taas. Ay, hindi na nga. Putang ay, pinagsumarang siya. Ako mo sa kaya magaling ay. Ano kayo ang akal? Ako lokal. Ako lataw kal. Guling! Ano ang bawas? Ano yung bawas ng pistol? Ano yan ang bawas na natin? Ano na ba? Ano nito? Saan ako hindi ko nila eh? Ano na ano ba eh? Yes, sumunod ko. Ano? Oh, boom! Oh, roll! Dati ako. Ako, super speed. Ano? Ayun ako. Ay! May napa yun. Puto sabi, ano? Laser.
Sabado, kung nag-ano, nag-aharang, oh. Hindi pa kahit sa estate, ito na mga ayos. Piso pala. Ano nang dito ko mapagin? Hindi ko na ninawag sa kananan kaya. Natatlong tuwayo. Ako na ako sa akin. Walo. Akin, oh. Sino ka ang galing ito? Medal ka. Medal ka. Utang na Medal ka. Galing ko. Saan ako Laban makakuha? dyan, Ano? laban. Karatula. utang Ano nga hindi mo patigdiyo? Wapo. Anong wapol? Dahil ko kaya. Ilang magagawa. Parang utang pinapasok. nila. Parang gagaliso. Hindi mo dito kumatan. Hello, dinaig mo sa inyo yun. Oo. Saint Jake. Bilikod mo. Ay, ikaw na naroon. Ha? Saint Jake masana. Sa ibang bansa? Di kasi sa ko yung orang-orang ka na spiral na din. Iyo, ay. Orang-orang ka sa kuya. Lagang ka. Lagang ka. Kaya nga, yung orang-orang ka na lagang ka. Dati, apat-apat yung pangalan dati. Ano ka, no? Ano mga kanina? Tulog ko kayo. Utang ina na ito na sa tree. Orang ang mga Yan nga, Lito. Utang duling ko mo na pistol na ayot na yun. Dito na kurang mga Hello! Puta daw ko! Duling mo pag... Duling ko na pistol na yun. Lima. Yan ang paspay ko. Utang nga lang yung mag-reload kayo. Ay, nag-tip yan yan. Nagkay ko makan sa kuya nga pala. Kurang? Ay, nasalik ko sa balik na yun. Parang gano'n. Ba't man na mag-iwan may pag-ibig. Medyo ko. Ay, huli na sa ayos po. Bati ang buhay, yun nga. Yung Ang gusto na nga. Ay, ito mo kaya ang gusto. Pistol ko. Snipe na, snipe! Kaya ratrata na. Sige, ratrata na. Kaya ako na yung naman na. Masarap ang bagay niya. Sniper na naman. Bawal GG ka na. Bawal GG ka na. Sniper. GG ka. Meaning. So, nag-igit ka ko yung ginamit. So, yung gamit ang gilaray. Ay. T-shirt ka na pinip ang one day. Anak nito. Kaya pati sa long range yun. Hindi sa akin. T-shirt di ba na kung one hit pa yun. Malaming. Okay ka na sige ba? Utang ha. Gusto ko mo doon. Anong nga dyan nakapilip? Ano yung mga kayo? Okay.
Kasi dahil namahatik. Hero, moral. Gano'n kasi. Tuwan din. Ay, ano? Nagkana ka? Ayaw pa dyan sabihin, yaw na dyan. Utangin na nga yung pero, hindi ko na, ito. Oh my God. Hindi ka na mga yun. Utang nga. Utang din na ito. Utang nila. Pag ginagamit, hindi ako nakain. Ito lang pala doon dito sa iyo. Game, hindi ka na. Top Ace. Oh, shit. Ano? Sige, sa akin, okay. Hindi ako nagpaparang dati. Ay, nakapano. Kanto, Delisa. Dito ko lang naman yung pwede mo siya. Mais ka man yan ako. Mais ka lang kung yun. Utang hayop. Ang kilit yung bawa. Ayang dinakain. I know. Parang swag. Ayit pa na rin. Ayaw sa ko. Coach! Pero saan napagaling yun na kang pagkagod eh. Ito. Ito eh, dito Ito eh. bawas sa piso. So, oh, yung bows naman. Avocado. Ramatis. So, yung tangan ko kay ko, ano yun? Kasi ano. Pwede magkanahan na kasi pwede sa sino ba na ba? Ano? 71 na tapos 91. Ano?
Mali yan, inabi ko kasi Oo, magic talaga. Magic yan, magic. Front of the egg. Front of the egg. Uy, hype yan. Good lang. Utak ng mga Hindi ko may gets sa song, pero hindi ko may gets sa song. Alam mo? Lang ko yan. Pantay yun. Mapapalay. Ay, hindi ko pala dali na. Uy, likod ko, alam. Oh! Ay, how na eh. Ito, misa ko po. Wala, 45 ang bawas. Nasa baba. Kapal. Ano na ako ba? Likod bro. Utang ina nga yung. Aroy! Wala matiba yun. Likod mo. Wala, siya tayo. Siya tayo. Ano ay so Charlotte ay Matibay yun, no? Nag-triple. San Antonio? Sa San Antonio? Ora na siya sa San Antonio, nasa Dallas. Sa? Dallas. Antonio, matibay yun yan. Mapatripid kaya, no? Matripid naman, no? Una, ako mo yan sisigim patripoid na so dahil nakakaano Nasa Dallas na siya ngunyan. Iyan so pinahiling mo. So dahil nakakaano Ha? nakakamiss. Oh, then miss country po. Ano, matripid. Madalas. Oh. San Antonio ko naman yun. Bakit bumaba? Ano ba sa time? Pau. Kay buwan man eh, full o di, if you picture. Ako baga, 4 feet na ade. 4'3" ako. Siniling ko sa ano, duman sa, may ano pa, duman sa dito? Sa pag-check-apa. Siniling ko, kaipon, dahil man ako nag-chinilas. Dahil ako nag-chinilas. Paarog kaya. Ako paarog kaya, dahil paarog kaya. Ito yung mga dapat. Silukay ito? Hain.
Sino ba ito? Siya, oh. Oh, yan. Nag-ano yan? Sino ba? Dito sila nakawag. Nakaano dito siya? Kaya ba, Minnesota? Ay, Dallas siya. pwede na kayo sa pag-log sa pagtuloy. Yan o, yan si David. Ang traitor. Ano siya? Kaya si Davis? Bertan? Ano man? Iyo. Oh, bakit Dallas? O yan o, nasa yaw si David. Matripin pa siya. Kung ba tayo dyan, yaon siya sa UTA. Hay, si Luka. Dallas. Si Luka yaon sa Dallas. Oo, nasa Dallas. Nasa Dallas. Dallas, Minnesota ba lang? Dallas, Minnesota. Putang ina. Galit ko pang high bilay pala. Ayaw ko. Lamang. Mas isa raw. Ate Kisha. Bisa si Rao. Kung may balik. Oh! Yes. Dua pa. Tarong na. Brooklyn eh. Marik na. Dallas ako. Dallas. Hindi mo maganda din. Dapat sa'yo. Ano naman eh. Nangaluwa. May muscle ba kaya si Steph? Si Steph. Ano ba kita? Tayo mo. Iyo. Ano? Dahil. Hindi mo naman. Oh my goodness. Sorry ka dua. Ay, di na baka may palit rin sa sukulog ka yung pwede ko. Subuwa? Ikaw. Hindi mo sugulo ko. Subulo ka? Hindi pa yun. Dali na. Tapos fake man sana, nakalaban sa rin dyan. Pati, budano, di. Ano? Ano luwa sa inay? Ano pa rin to? Ate Alicia? Mabol! Anong bro? Sabi sa ano? Pakto. Anong bro? So, nag-mail? Mail, diba? Ayo. Diba? Ano mail? Ano sa kita? Ano mail? Ha? Pandesal. Mail, waffle. Ay, ito ka na lang. May waffle. Taho? Inat ka? May waffle. Iko. Sarap. Hindi siya saro daw waffle. Ano ka ba? Ay, Romano. Ano yung truck dito? Lodo. Resort? Ano kayo? Balik check. Dito? Oh, napong pa sa gawin niyo. Ano? Wrong topic. May topic ka pala? Skip. Zero no waffle. Malakot din mabalik yung mga nito. Mga silver na ang babayaran. Ano dyan? Kabarya. Iba, Nantili. Tirera. Tama ko yan. Pwede mag-20 na. Doon 20. Oo. Tapos. Dalawa. Ay, isa ro pala isa. Ay, nag-green ako sa'yo, men. Kuya, ikaw, start. Malulok ko na. Okay, madali. Kaso lang ako. Wala naman na ako. Nakuha nga yan. Makasagot eh. Paano mo lapit? Wala. So, ako pinaka-person. Wala. Ay, one big mascot ako. Buman ako. Arin, gusto para nga din sa ano, gano'n. Kapos ko. Sana ka. Hindi po na. Puta ako, paswa ako. Dahil luwa. Bayad daw. Yan ang bakyan na nakakaut ka na. Kayo, kayo. Ulo, nagkakawat ko sa client. Teka, ang manay mo.
ito ini. Ano yun? Nagdoon. Sige na, ayaw. Hindi po sa kami narita ako. Ayaw ka. Baga. Ay, that's why. Ako dati, natanggal ko rin. Yan, tunggal lang habo. Gusto ko to. Iwan. Yan may stick. Ay, ako sa inyong buhay. Manager! Ayaw ka lang sa Namakawan ako takaw. Kaya ako tayo nito. Yo, yo! Yo, sa may asaw, yo! Murag video. Kailan mo sinag-stop? Sorry. Hindi, sabi sa kuya. Ano ba rin mo? Snake. Para ako. Magpulo ka na muna daw. Send man ako ang ano dyan. Malog, magkakita dyan, tanga. Ilang minute mo? Hindi. Ayun na. Bakit? Lutong ano dahil ni Lutong Ayaw bayo. ka. Lutong bahay. Hotdog ako, no hotdog. Ano kasi? Ano daw nga po? More pala ko kita kay ni Kuya. Sa oras. Kumira to ako. More pala ka. Pare. Yaw, Olivia! Olivia! Ah! Tendo na! Ano ka na? Ano ka na? Ano ka na? Sa'yo ka di ba? Naubusan ako nga ano nga. Yung nga, dama. Sa'yo ka ano? Ha? Una ko yung nag-play. At nakahanap na ako ate. Nakahanap na Dami na ako ang pasangat gusto ako. Ay, Ito na lang. hindi. Sa'yo pinapin. Wow. And, ay, mas bulas na sa nao. Ay! Hindi mo tangina. Ay, lakaw. Lumalas. Ay, Ano ka nga po? ay, nagbilang na Akas na siya. dyan, guys. Nagbilang na siya. Landscape pala kami. Foundation for the Sana lang makasurti. Gago. Wala pa naman sa... Gago ka na. Ay! Hindi mo ganun. Yan. Digdig ka sa lahat. Bye, boy. Di mo ka nga yung ka. Visit, manok sunas na nadigting nga ito. Anong makakanan ka? Lumagal ka na sa mga tatako. Guys. Dog ka pa siya. No? Dog ka pa. Tama Ano yan? Hindi pa yung sa North Pole. Ngayon ka lang. Yan na. Ano balik mo? Sorry, okay ka? Ang ina. Ano balik mo? Sorry, ah.
Kuya, Diyos! Ah! Kuya, no? At nagwapo, no? Kuya, Diyos. Wow, at nag-break ba? Kuya. Ate, pare, ate. Hindi pa kasi sila dyan tama. Wapag sa nakal ko. Makagalang ka. Ano to kayong update dito sa paro ka na wapo? Oh, shit. Oh, bal kayo doon. Nakulaw, ikaw Wapo. Wapo. nakulaw na naman. Huwag na taas na. Kahit, ano na natin, mag-utot ka. Ate, Librehita ako. Librehita ako. Kuya, Diyos. ay matapos. Librehita ako. So, ano nga dito sign? Ako na, buo ka naman talit ni Ethan. Kaya namin kong pangayip ka, buha. Yung, ano doon ngayon din yung, Like, pak, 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 Hap. Wap. pak, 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 putang ina! Ako tawan ng sunayo. Hello, Miras, ako na. Huli pa. Buhay ka ba yan? Hindi na ka na. Sinayaw. Ay, hindi kita rin na kami. Di mo naman gawa ko. mali, hindi mo nyo. Iba ang gusto niya. Tapos, pareho man siya na sa ano. Ilang ninyo? Kalibre. Sabi ko si Tama. Meron tayo sa cellphone niya. Nasa, may ano ka? Makapod ako. 0935 Iyo. 1136. Libre mo na ako. Sige, sorry. Ano, masulo ka. Naaral. Ay! Kuya, kuya, kuya. Hindi naman kangayip po. Pinanin ang kangayip. Balik ka, spell ka nga hotdog mo ko dito si hotdog. Balik ba? Wable. Wable. Ay, di puta ka. Hotdog. Sabi ko, Yan, ako na. Ay, masarap kayo. Arap kayo. ito pa na nga po pag-diskarte. Puta, wala lang pa ng tuwa ako. Nagib tuwa ako. Nasayo mo. Ako lang ako pag-ibig.
May kilitik ako dito. Eh, malaki pa naman. Pag sinubok ko dito. Hindi ba puti? Bawal. Bawal. Hindi. Bawal. Ako nang mantika naglaro ko dito sa platform. Ipapis. Oo. Ko dito sa iba. Ilang lang po sa saka. Pag ikang nang gana magamay ng mga Hindi ako mo rin dinalagdag sa slide. Kawatan mo. Hindi mo naman ito kawatan. Adi ko dito. Adi. Matatap to. Magandang ginawa niya. Ang kinasa na? Ay, di mo slide. Pwede mag- ano ko dito sa tapos. Ano po araw mo? Bawal. Dito, dito. Huwag po. Nagbayad ako sa imong disco. Ikatuling! Parang may cheating. Kaya yun, like, buton. Utang bulay. Garangan niya na ako. Sige, pumilit ka. Shoot! Lag! Kuya ba sa ini mo ako? Lag! Kuya ini oh. Pinilindo ko. Pinilindo ko. Ano? Kaya ako pikihirin. Kita na ako. Ate Kisha! Kuya Joby! Hoy! Niligulido! Ate Kisha! Tigagong ano mo! Sa iya, ubos na! Hoy! Kuya! Ay, kuya ko din! Kuya! Kuya nga din ah! Yan na eh. Ako na to! Ito, pinapos. Hoy! Hoy! Sino? Ano, 1 minutes na lang to, no? 1 minute? Ala, Sino, Tol? ano man kung bako huge na ako, may exclusive pa na din. Ah! Saan ka naglagyan na yung Ah! Ah! Wala kasi mga pulo. Control na. Ah, yo. Tulong-pulong niya karama ya. Lantre. Oh, sabi niya. Oh! Ano lang? Nakita Paman. Paman. Dahil ko nalilibre yun! Ano, Paman? Paman. O, dahil ko nalilibre. Paman. Si Tahog. Tanga? Ka. Ano yung mga dara ko yan? Anong oras? Oo. Dalawa kami sa may, sakatan. Dahil sakatan. Hindi. Saga ko na yung ano. Ano? Saan? Saga ko na po. Tatas kita ko sakatan ako. Mabalik ka na naman dyan sa zero. Hindi sa taas. Pag nakuha ka niya. Tapos saga ko na buksan. Saga mo na buksan. On mo na. Tapos saga buksan. Pwede. Kabala pa. Baka ba ako? Ito. Oo. Ako magsakat. Uy. Uy. Pagulog pa lang. Sige na.
Nice reel, boys! Bro! Naka-glitch! Naka-glitch ako! Pag-lukso ko ngayon na gano'n ako tulog. Baka talaga ako mas. Bukas mo na ba na? Bukas na, hindi na ako. Muna yung mga badil ko na natara. Ini, tapos ini. Nakatag muna ako tanga. Ay, buwan na nga. Yes, of course, why not? Ako na. Ikaw, Dali, pasarala ka tumpi. Budyan ko yan sa misay mo. Beng! Diyan na kanyo. Oh my God. Meron na yung sumbi. Ay, sa kuya. Para nang simpo ka. Ako, hindi mo. Hindi ako. Yung Ang ayos ko sa'yo. Saga, mabalik mo sa kuya. Uy! Iliwan mo! Mga 1 minute, siguro na naman ako. Kuya Joseph! Iliwan mo ako. ikaw, pero Ilaw yan. Oh! Puta daw nakali. Shit. Ibig ka pa yung wala ko si Shit. Ako. Gamit lang ni Kuya Joseph yung. Gamit lang ni. Nako ako doon. Nako ako. Hindi man. Yun na na. Ano gawin with this ba? Never mind. Ito, Dominica. Ay, na dyan. Rima sakat. Sige, mas iba yun dyan. Kaya magsakat na rin. Ako din. Ay, bro, kasi dyan din kayo. Marang, marang. Gabi din, oh. Ay, ang ayaw. Buwan na talaga. Wow, Tignan. nanalo yun. No? Tignan, Diamond. Ito kaya. Tignan, oh. Kaya, oh. Tignan, oh. Ay, di ba? Ayok talaga. Nagkadimala. Puta na pa ako. Alin ka? Uli! Ay, kung yung kapatid. Tangay. Ikaw ba di? Ay, Ano ka naman? Ikaw naman sana ako yan. Dali, maubos. Wala ako, sika. Hindi mo ka na magsarurugan na eh. Uy, hindi ko kaya Ray. Kaya ito. Ay, di putang naka-glitch. Patay din. Pero mas yung maka-glitch ito to. Nagtatako naman. Nabubuhay ng Pwede, ayun na. Ayun ko kayo. hindi makali. Juan. Wala pinasakot sa mga kayo. Uy! Ayop ka, nagabalikan din yung ka.
yun ako nickname. Dali. Harang, dali! Dali! Dali na. Tanga-angay pa sa inyo. Dali, review! Nawala sa kanyo. Pinaglayak! Ano ito? Basta lang kayo. Ikaw, Juribi. Kung mo ka tigpas, Bakit kaya na rin, Pinan? Bakit ano, abi ka? Bakit ka nga, dapat sa ako yan, ay pinakainin. Marida. Dali sa taas. Loud na. Sana to, David. Nalingaw, pagkarot video. Rarotong ko dahil ang tandok mo. 5 minutes left for time Hindi is ka na Dali, makakapag John! sa pintong iyan. Hindi ako nakali. Pag kinibo mo talaga iyan. Oo. Bubuhan na. Oo. Magi siya. Magi siya. Unyo, ibalik yun, unyo. Unyo. Makawat ako. Hindi, makulong mo yun. Nung kita mo sa kanina. Aray ko, aray. Wala nag-million sa nang... Wala na. Sabi pink man. Ay! Ate, Baka nung... pinagbuhan siya mo. Putang naratrap parang di puta. Ay. Inanabakal mo na. Oo, yan kayo. Naka-nurse na pa sa Napakantay mo. So, mahalo na na 500 million on. Sa taas dyan, Ray. Ito yung ano, nanday. Parkour na sa nako. Puta! Oh. 1 billion sa nang... O, sa'yo mo na yung balik ko. Lelay ba ako? Ha? Di putang ina. O, sakat! Hindi mo na maano ako, parkour ako. Yan dyan o, sa may taling mo, ikwa. Ano ta? Romeo, may nagbabaraba na ako sa may gigit ko. Sige, gabi tayo yan. Gusto ko talaga na ba din ang sa kuyo? Paro ka talaga saksakan. Sige, saksakan. Nagit na ako, nagit na ako. Oh, ala. Ano ito, Marshall? Ya! Ya! Nakalo ko bagay sa ano ya? Wala kang kagutakan. Ya! Ako ko bagay ni Vice Mayor. Ano? Wala kang kagutakan. Na anak ano kasi sumakwa ko nakakawat ko sa email. Si Akira. Pati ba yun, Ray? Mas matali pa sa'yo, mas matali ka doon.
Babae? Oo. Inadaw ko nga, pinalo ako, bigyan ko yung invite. Tapos, inano ko sa inano ko pa babae. Kuya! Inano ko, pinalo ba ako? Tapos ginawa. Invite ako, tinawatan ako. Parang kami, parang gilang na, yun nga. Ganun. Ano na sabi ko, kundi kinisap sa lalaki sa iliko, Tabaco City. Alam mo na, lagot naman sa Facebook. Ay, Sabi ko, pagkatabako pa lang kamo, sabi niya, iyo, makuha pa ako ni Vice Mayor Inay. Sabi niya, Vice Mayor Inay, makuha po ako. Sabi ko, iyo. Matapos. Ito ko na kayo kami nag-i-greet. Jato, kaya mo kasi pagi. Kaya nga lang, may ninda. Kaya may nabawapan. Or man mga para sa cellphone. Kuya, ayaw magkataas. Kami nagpasay mo. Yeah. Igis pa. Kung maniintin na out na hayop ka. Oo. Wala ko. Computer 2. Time is up. Oo, kinuha to, Los. Parang tindog na madali. Okay, diba? Okay na. Nice boy. Binayad na naman yung $25. Have a nice day. Lumang pa kayo nga ako kung ayos ka. Thank you, Basang thank you. Akala ba? Survive na ako. Survive na pala si Pedro. Survive baga ako. Ano daw ako nando? Pero may ako sumbing hayo. Uy, nakalive mo. Super mo yun, hindi. Siyempre, sa taas. Sumbing na naman ako na hayo. Mag-alo ako na doon, mag-break. Teka, ano ba Hindi ko na lang pinulungan ninyo. Magagaling siya, pero mag-ano siya. Mabubuhay, mag-gawin. Isang tao, tapos yun ay isang kabuhayan niya. Hindi? Oh, buha ni Krayo. Ano ang pangalan niyo? What? Dalawa? Yan. Dalawa? Siya dyan rin. Thank you. Alam mo dyan sa cage, sa cage. Puta ka. Motor mo, back to back yan. May aso. Hindi mo naganda lang motor mo. Magandang motor mo, Saan na yung tatoy ko? Pero nagtanong. Nalagpuda ka? Ay, pinakasagot. Siyempre, sanin mo. Aliyan din naman dapat ipagbasa dyan, no? Ano? Aliyan doon. Oo, di ano, pati si Didi. Yan, muna ka nag-play ako pa. Ano ba ini? Tutubakan? Sabi mo din mo paggamiton? Wala ako maginig mo ano. Ito naman ang mura. Inuniwara naman. Yung sabi na ano. Mura mo, magabang naman. Yung parang pagkatulog. Yung lahat, kapag
ganon. Mag-juice. Huwag ganon. Sa inyong dua. Patungkol na. Liling. Nakaganda ko. Dari sa taas. Una na yung... Oh! No. Hulog na muna. Hulog ang kabuhay mo. Hayop! Ang sama ka ba ba di ba kanin? Yato. Yato din ako sa iyo. Ala. Para dito. Hindi man daw na. Cheater. Ano lang cheater? Pinagal ko lang. Keep quiet. Ay, ano si Ren? Yung tabi. Ano yun? Para man. Okay natin. Yan tabi si ano. Yun mo. Dali. Yun mo. Ako tulog dito no. Yan yun. Ikutan ako nila. Manto ko na sa nakipan. Duwa. Yun. Ayun. Di ako na ulit. Hindi na nauto. Really that. Nandito ko na sa nakita. Ulong. Ano ba mo? Ano ba Taka! Ako na naman! Si Pira pa. Dari sa taas. Ay, si Jen kita doon. Mas kita ako dyan. Pwede na, Jerry, na. Masad ka, nasa na ako. Saan kita? No. Kutsin na malang ang hayop. Harapin. Sarap na ka mo, dyan pa mo sa sumba dito. Tignan ano, pangyo cinta. Oh, sa patakata ko. Dali, takyaw na sinwik. Pero kaya dyan ko nito. Oh, extra gamit to. Oh, ano? Ay, puta. Para pistol na hayop. Kaya wala ko devolution. Oh, yan o, yan dyan sa taas. Makusugin pa din na niya. Baboy, tiglan mo akong kape. Ano na eh. May mahinog dyan ang tubig yung motor mo. Gusto na! Ready to mingle! Bang! May namin yung bagay ng tray. Ninja. Ano ko ulit. Ready to mingle, sir! Bang! Ang cool. Bang! Payo! Wala, tinakap. Sipit-sipit minsan. Minsan. Yaw na! Yun. Masarap na. Talag na. Yung palo. Walang makakakyat. Tingnan si Kito mo. Pansin. Ayun na, Stars. Oh, sakap na nga, hayop ka. Ayun. Ay, dito. Ayun na! Fire! Payo na naman. Wala, Finishing. Nasaan? Nakasakit na hayop. Pero wala. Ano ito? Ano? Ala, so ano? Sa Diyos. Ay, nakasakit. Restart sa to. Dati kiray ka mo rin. Restart. Restart tabi. Dali, pasakit ako. Huwag ka lang pasakit ang hayop. Ibawalin ako ng kasakat. Pasakit ako. Gawin na dyan. Huwag ka dyan. Hindi ko maanin daw. Wala.
lang. Tira. Putang nagpalang, be. Pagdaan. Miners! Ala, nag-invisible. Invisibility. Pagdaan. Tulog pala, tulog. Invisibility. Ikaw naman. Ay, yan, wala mo na. Tridon. Ako sa kuya na iki. Computer 2 connected. Computer 2 as previous version. Nilantak pa dyan. Mira. Oh, usugo. Hindi nga naman ni Choribi na. Ang usugo. Ay, naman sa ro. Ang usog dinakawang eh. Nasakap ko Wala, kayo. gusto mo, one Tsaka Kuya ko man talaga. Ano, bakit nga din nakawan ni Bakit nga din nakawan ni Pada? Walang mo nasabi hindi nakawan ni Kumbari. Kaya masakap na dyan ang ano, nurse. Paano mo nasabi? Kapogi ako. Ito kung kapagyan, kuya mo. Ya, nagpatato ba kasi ko lang yung mga tapo. Iwan. Ito, para ko mga TikTok. So, ano na ito no? Ano ito? Ibig sabihin ka ng city. Ay, dark sound. Mag-survive na lang ako. Ano ibig sabihin? Ayaw ka. Ay, ito. Ayaw ka. Hindi na siya nag-iiyo ako sa pangbo ko. Never inside niya. Dominico Ram. Marshall. Asa yun ang Marcel nun? Halika dyan nasa. Marshall ka. Requesto, dali requesto. May ako Marshall ka. May ex ka. Pero magpasakata muna. Ba't maging sumpi? Puro-puroan ko mo. Nilinuay ng pagkat. Agay ang bakyo. No. Pagkano. Uy, puro-puroan daw ang akin. Pagka ko na may trabaho. Tapos mapag. Oh. Pure ganda pure. Dapat sa taas. Taas na ba? Taasan mo. Oo. Taas. Oo. Yan, ulit ang Tama maggalawan. po. Ano ba yung kaya? Oh, ano? Mahanggaw ka na. Dapat sa taas. Taas ini. Uy, ini. Uy, ini. Kunyari, gawin mo. Yan ah. Hindi mo lang. Madali ko sa kainan. Wala to kayo. Wala to. Sorry ko mo. Walang kumo. Ako mo. Ano? Ay, Ubus! ubos. Ito na yun natin. Ito ang bagaan sa ibang Ano sa katon? Yun ang yun Ano natin. sa katon? Sa ibang bansa. Mira kuya. Pero ba natin niyo? Ha? Good. Hi ka dyan, Ray. Airport na. Buti ka man makawat. Kalapag day ko.
Ay, ganyan rin. Napapakalong. Nawala ang hayop. Saan na yung kape? Si Nene. Kuha nga yung magsaka nga yun. Wow. Diyos, Mario, suwawang kaya. Mario, mawang yan. Ay, sa Rose. Komod na naman, komod. Nakahit din ako dyan na... Ano lang sa tao. Ay! Putang ina nga. Yung response sa ano ko. So, di pinero. Oo, masasakit yun. Nakagat nito. Yung pinero ay Kumain ka na ba? Hindi pa. Parang, ano mas tayo kayo? sorry ko. Sa buhay pa. Ano na yun? Anong gilayon? Anong gilayon? Anong gilayon gayan? Ang gilayon, bulayon. Gilayon. Ubos! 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 Ubos sa mga ayok. Tatas dyan rin sa taas. Yo, mamasakat mo. Pinakain ko yung triko. Dali ma. Sob kaya? Dahil nasinod ko pa. Nag-ano kaya? Nalatapos yan na anak ko lang. Tang ina mo. Galing mo ba maayos? Bang! Maglutong ka dyan sa Riberan. Kuya. Oh, magbibawa din. Oh! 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 Mga ayop na rin! Oh! Yali! Mga ayop na rin! Ako pa'y papaon! Akala ka ano kasi kain ko to. Panan mo ko. Ang mga tanga ka mga ayop! Basic ka mga ayop! Pinararangan ako! Ayop ka! Sa Roman alalot! Kaya nagkikiki. Wala. Di ba yan? Magandang nakapangahit sa kuya. Tapos nakapangahit sa kuya. Yan rin, nataas ka na rin. Uy, sago mo. Ang siniman ko rin po ng mas. Iba sa alay niya. Ay ba? Puta ba lang? Sana ka kasi Kani digital na. Smiley. Bulbar pa kung saan sa kaya. Smiley. O, diniwari ko ba? Ano? Ano ba? Huwag yun natin. Ang inang hayop yung nagabot. Uy! Sige na. Smiley. Inang hayop.
Ano, itong maliwanag. Kulay ano ba? Gold? Maliwanag gold. Major. Ano daw? Anong instant na ano ko na yung violet? Martial violet. Kaya mo man ito. Gusto ko. Limit Gusto. ba? Sabi ko yung rock. Wanag po lang din. Yung tribulon. Wait na dinagay ano. Ay po, na-crack. Ay, na-cross back. Ay, na-crack. Hindi yung saro. Oh! Click na rin. Ayaw na dadan. Ayaw na. Ito, ano ko po yan? Puti pa ka na yun. Daba. Kapila ka na ba? Tulo na. Paano kami ni Martial Kuya? violet ba daw ano? Doon na disco. Masyalo kayo po. Magnet, ate. Magnet, di ka mong galak ng magnet. Wow! Harapan. Ano sumay? Loader na. Sumay. Ayaw na crack. Rosebud. Ate. Oh. Tuloy kayo pwede. Ano na ito? Na-cross. Baka yun. Check na naman siya. Walang siya. Nasanak suwayo. Oh, hindi dari. Na-crack. Oh, ay, Come on. oh, karakol. Dito na bagay. Ayaw na crack. Kung yung mga sa palabas ko yan. Oh! Nakasbak, mom, nakasbak. Uy, ay po, nakasbak. Sa likod, magiling! Ayaw, pag naikaw ka na. Sa likod! Ayaw, nakasbak. Ayaw, Ayaw, boss! Paano kung muna ako nakrak? Haba mo, boss. Yun ang kulos ko. Chicken, chicken yan. Oh, ma'am. Ito nasa dikyo. Bigyan. May nabili ako nung di ba, favorite, para ba, favorite na yung talaga. Bago ako, dahil pamangyan, gagawat dito. Pang nag, Ano ka na? ano, zero, ka ng zero, Ay. ano, gano'n. Kapag ano, kung nag-job, Pag nakapulot ka. Wala na ako. ay. Wala na ako. Tinawag ka pa. Maklate. Rodeo, 23. Ha? 23. Paslo, di ba? Mababal eh. Orang dyan. Baba. Rod ako Orang nga. an. Pagod. Sabi mo doon, sabi mo. Oh, ano din ba yung titigil nga yun? Rod, ipapagal ako. Ewan mo orang gini. Pakawa talaga. Yan ang itig ko. Oh, dyan, tapos na. Sili ko. Itakran, sili Diba, sakit ko. ka? Sa ano? Ayan, ito. Mas motif ka sa ayam. Eh, magpano. Masura mo din dyan. Hindi ako may peristulan niya, oh. Kuning salaksakan, 41. Ano dikte? From 41. Ano siya po gano'n? Hindi mo kanikinsi. Asto gano'n. Baka lulukong gas. Ayun, susah ka sa... Ako do. Ako. Ugalit na. Ano? Ano? Ano nga ni? Ano ito? Hindi ka
Ang bakit ka nga, as larong gusto mo. Wala ko, susunod ka. Utang ina. Utang ko muna na hayop na. Kumang. Hindi puro. Good. Sino gini si Patrick? Gini si Patrick na gold. Tanggon talaga. Ayo, nakrap. Udah. Dia mana lagi? Lagi na nakakan ko. Ano ko? Suara yun! Utang ina. Ang ina mo nga yun. Ayun ka kung saan, nanduwain ka. Ano ko? Ayun, natay. Ang namin yung kapay. Takot ang ayop mo. Ugalang ko si Kuya. Ay putang ina. Gusto mo kunado na tayo. Ito, madugion. Hindi pinatagay mo ta sa linaro. Agay mo basta. Puta talaga. Alas. Anong ginagawa? Susi na, anong ginagawa? Nagwago. Ala, isu. Ano ito? Ito, ini nga yung bago pa. Ayaw pa sa bago. Ano ito? Ito. Balik pa sa 62. Kinali. Ito, hayop. Nandun. Aray pa. Nandun. Ito. Ikamot-kamot na ito. Nangamrot. Naganap ako na business mo. Lipat.
Hindi mo maganda sa video. Natalo pa daw ka daw sa tabi. Invisible ka? Oh. Uy, yung baka magulong pa. Oh. Utang ino talaga. Isa na yun. Kada maganda ko pa. Wala. Diba? So, Ano pa? Makakasala. Nanood po. Balis ko. sabi ko, yo, double kill. Ayun ka ba? Parang ginayo. Ay, ko na mo sa pina. Ay, parang na pag-ano ka ngayon. Kaya ako, ano. Sayang! Kita ko kata. Dahil ko na buha. Wala ko na yun. Parang tala. Patuloy mo na kung ngayon. Sipat mo na suwayo. Paano naman kita? Right? Talaksakan ka na. Wala yung talaksakan na yun. Kinipilis ko lang, no? Lipat ka. Sorry. Dio, meron sa ano? Dahil 36, sa may Taurus. Pinilawan mo yan. 36. Yan, pray ko. Naik na. Hello, lagi daw na. May isa na ako. Opo. Wala naman. Yan. Tingnan lang ako, tang! Ano? Gulit din yun. Ay, makay. Ay, wait. Gigil. Ay,
Yaman na. Mayaman. Purutin nyo. Ay, computer ka man din. Makatang mo mga kaya. Minyan na liya. Ay, ito. Ju, pistol ka na yung sa kalan, ha? So, may ano, ikot-ikot na siya. Hello? Ako. Ako man dinilog mo. Pilogan na si Kuya. Pero ano, Parang ano lang. Room 36. ano, Ano yun ang ibig mo? ano eh. Ah, Bulugan mo para lang na lang, mag-ini ka naman sa ibig. Bulugan mo sa San Rico, Mario. Ah? Ha? Bulugan mo sa San Rico. Ito, God. Iya. Tayo, taklo pa. Bakit daw sa akin tao, San Rico. Makabawag man. Oh, shit. Uy, di po, tako nga ito ka ano. Talagang na daw, kayo po. Malagas na ako. Malagot na man ako. Oh, teka, hindi man sa, ano, Have a nice day. Ba't makasa? Open time sa 3. Stupid, okay lang, Aki. yung mga kapatid. Nyo, kung anong sikat nyo. Wait, ano yun? 16, Open time sa 3. 50 cent. Ilang Have a Winston? nice day. May singin ka dyan. Singin. Umuran mo yan. Piso. Dos. Apat pinto. Sa walang urang, yung cover. White, bubu, hindi siya. Eh, yung ano doon mo? Ha? Naglulubog ang egg. Dito, ano ba yun? Eh, Salamat ko yan na. mura hindi. Gusto ko yung masarap. Nakamura. Ano yung masana? Tanga ka pala. Dali na. Yung panahan.
Direk. Direk. Hindi mo tawad. Ha? Iwali ako. Huwag mo na nakaw. Ano ko? Ako may nakaw. Ako, basta ako mo ng balik. Ano lang? Saan ano? Miranda ka na. Warang taan. Thank you, Worley. Kag mo naman ko. Kagan mo suka. Sayang mo ko. Wala pa rin si Worley. Direk, alam ko di ko manaaw. Hindi lang ma. Hindi lang ma. Kagan mo suka. Lihat di sana to bikin ni. Pero, May mga kawan. Okay, so on. Salamat. Kawan na din ako. Ay, salamat. Bang dyan. Ay, mamaya kita. Ay, pinabakala ko. di ba? Di mo na makawat. Sorry, nakarin ko. Bakit pa hindi ka nagawin? Ano? Ano ko sa mga buhay? Makapilit ako na pa. Mas hindi mo. Baga makasipalag ko. Pag nagdano ako, mag-giron. Kita na ako sa school. Kaya nga, puro ba sa school? Di lang mo. Nasubok ako ni Charlie. Kaya daw. Hindi mo makabakot, no? Ano, 1v1? Nice one. Siyempre, ngayon ako mag-iwan ng mga slayer. Ay na, maging na slayer ngayon. Maging na slayer na na ko. Oo. Si Patrick, sabi na ni Patrick, pag ano daw, mag-report ako, Computer. dapat na makapal sa ibang kausa, dapat na makapal. First round, kakayo ko si Torn. Ano Torn? Golden Red. Ay, dito. Tulong niya. Itan ko, no? Sa iba yun ang sinunog. Kasabot ko. Kasabot ko. Ay! Napakabot. Kukulog mo ka. Ay, na-turn. Ay, na-turn. Uy, Rodrigo, nasa Filipino. Tinakaan ito sa pito. Tinawag na ito. Kaso, military, makabuso ko na ito. So, ano nalagay yun na naman kapag yung sipon na ball? 1, 1, 3. Tali ka rin sa number 1 and 3 1.
Bo? Talaga? Hindi na si Luboy. Dito sa nandungan lang. Ano to? Sabi lang kita, umiyak mo. Dito sa nabo. Nakapin ka na ako. Ikong ko ikaw, umiyak mo. Table typhoon. Anong cake? Anong cake umiyak mo? Anong cake? Sikat British? O ano? O sa kawa? Iko na! Ako na yung lagi mo! Tiwan! Ano eh? Dahil maglabo. Sige mo. Table typhoon. Grade 41. Rinig! Ini ko kaya? Rinyaw! Rinyaw! Tingin si Piron. Ratakan! Yoo! Oh, nakaka-atras ako. Pag-bantay ka muna kang islo. Ikuwag ka dito. Maya mo. Ay! Walang... Libo siya na. Ay! Sabi. Libo siya na. Sigarilyo. Sigarilyo. Simunda. Sa tindahan. Sinugo ka? Ako nga, sinugo man ako magpakarilyo. Ano? Password. Ikip. Eh, mga. Diyan. Eh, Hindi masibay ka mo. Diyan ang tumakan niya. Nakapira ka. Pero ayun. Cheese. Mixin na dito. Libols. Matagal, ano? Libols. Libol. Ayun. Tapos, matalon. Ako. Ano yun? Libols. Hi. Ano mo na? Number 51. Password chicken. Chicken. Wala pa, tansala. Okay, magkaroon ko. Doon, magkuha ka. Sabi ko. Stay sa dagat. Ano ba naman yun? Pero ba yun? Okay. Ang bata sila. Mana? Sabay na kayo. Siyamba. Tinuroon ko, tinarap ko ang tabi ko diyan ka mga kausap. Ang balas pa dito kasi. Sabi ko, magkanap. Uy, Dre, hindi ka muna magtabay. Okay. Palumbat, palumbat. Poro kayo. Wala!
Di ba yun ang talibungin? Diyan tayo mahal. Ang pinto ng sis mo. Titira ka sa titira. So, nakakit pa ang programa. Tapos lang na yung outdoor mo. Butang ako mag-ano. Butang gawas na ano. O ka din to. Nag-block ka. Ay, ito. Nakit ba? Ayaw, bangag. Kaya buhay. Uy! Ano ba? Hindi dapat. Ba, yung talaga talibungin eh. Bang? Halbos ka mo, te. Nag-aaral yan ako dito si Singkong bawas pa lang kay Nipis to. Tapao. Ano nga, ayo. Ano? Yung para din nagkatukan ng pati daw. Ito, mga treasure naman. Lecture ka mo lang. Ito, ganda lang to. Kaya din. Nag-rest na, urayot ka. Sa'yo ang pinistura ka na. Kasi labot lang ako. May ano, sabi na Bombay. Para ka da. Ay, ito. Naman. Ayaw na ka. Dati kurang na bawas ko kaya nung. Ako, gusto lang tayo. Ikaw, ayaw. Ay, naman ko. Pag-awal lang sa sarap pa, sarap pa. Kasi ang ano magazine, Uy, tayo para din na. Ay, matras. Ang principal. Ang principal. Pagka, mawag mo na kita mo na bo. Dubol-dubol. Ay, yaw naman tayo. Tara. Oh! Ahora mo na magparay sa ko na pero bang ko to bago tatapo ko yung maging mata to. Tapos alam dali ko da sisingit ako si Thor. Pigirin mo yun. Sa check. Dito ka na po yung pagpagin. Kaya ako. yun ito sa Facebook ko. Ano palang kulay ang bato kay to? Okay. Ano talaga nga yun? Di ba? Ito na yun. Di ba dito magpapagod pa ito? Ano? Ay, pabalok ng pagbayadan mo. Ang pangakita no? Ang gamit. Ang pinaka-powerful.
Siya. Ay, Puti ko kung barakuda kanina ikaw. Ano pa sa likod? Oh, alin? ano ba ako? Ano? Ay, dito na. Ayun. Ano ka barakuda kung sinta? Barakuda kung sinta. Ano na goal? Ay, ito. Patro? Wala ko ng barakuda nga. So, Naksak. ayun, naklas. Go. At tira mag-turn ang cake ka nakapagsoy. Okay. Auto nyo daw pagtapok-tapok nyo. Do! Matuto ko ng barakuda kung May sinta. kinapotol, may kinapotol. Ay, oh, naklas. Sigawat ang kotis. Siyempre, bubong isa ka lang po. Walang sura. Wait, ba na wings? May bawawali! Ito ba na wings? Sarap man sana. Isa kayo doon wings. May bawawali ng wings na sana. Sarap mo sa lang wings na ano na sa kuya. Ay, di po! Sino sa kuya ma? Naguli ka? Ikaw, wala? Grenta ko na muna. Inot ako sa butang no. Luging mo na magbubuwa. Lamang kaya ka. Ako malikot. Aranuan. Isay pirapil ko ron. Bata pa sa goal. Greg! Ano na, Greg? Mas matibay na kayo na mag-ano. Ano ko? Matibay na ako sa mo. Gusto ko, ito sa kalabang ko na tingin ko pa ako lang. Matao ma. Password, di na din. Ang matuta. Hindi ka magungsot. Pero basta mo yan ako sa maid. Sa may baba. Gusto ka. Sarap-sarap yan ako sa window. Sa may egg. Paiyak ko, paeg. Yan ako sa baba. Anak ko.
likod. Uy, mabatid siya ko. Kung mga ginawa. Bata pasangan eh. Pinabuhay mo. Jeez. Kuman si Binti. So, di ko magtatalo sa sarap. So, nainatan ko na ito sa hindi ko dan. Likod mo pa. Kapayin siya. Nagdating siya. Pero siya. Oh. Ano siya tikara ni Patrico? Ano yan? Hey! Tomorrow, Pasalam City. Sneaker na. Ang ubusan. Oh, yun naman. Ay, buti-buti ka na kape. Di siya, di ba? So, nailit ako. Nailit ka ba? Namiyak ka, Dre. Ikaw magpapunta ko ng tungan niya. Ano ka din gusto mo? Kanita mo, ano yung Pera ka, tol. Abayan, tol. Ako matibili ko. Kasi, kaya ito na doon. Yan, piling ko pa, tol. Napiling ko pa. Hindi, maligin ito. Yung mga tibay Manila. Ang nagawin sa'yo. Boss, dati sila. Balik ako sila. Yan, nakakita sila. Harap. Pero so, Ano ang gamit mo, Dre? Ano yun? Masita? Hindi na. ano para na natin. Magulang. Ito, ikaw naman. Sadness. Hindi. May ngalata-lata.
Ano na rin, Andrin? Ako na. Lahat. Ulit na! Andrin! Di ko na rin! Patry down na. Hindi lang kasi ko na rin! Dapat na ano yan? 50 Lemon Typhoon! Wednesday. Lemon Typhoon! Saan daw, gilaw-gilaw yun. Ratratan! Sino mo na niya? Yung! Ang pagbuhat, ano yung sticker? Kiki rin niya dito. Yung kiki. Marang. Ganyan eh. Ayun. Pero kailangan mo, Tapos, hindi mo ito Ay, bago to. Kunin mo na yun. Ano mo yun? yun yan. Wala mang araw, kaya mang pala. Dali nga, gamitan. Uy, sana ang duwa kong PAQ. Gawa kang gani. Ako. Parang araw. Gawa. Para ba din? Iba kay ka. Kaya nung walo mo yun. Gawa yan ako. Lolo. Ay. Ano? Alam, Di. Ipos Typhoon Room 41. Password Kicker. Kicken. Kicken. Yun ha? Ha? Ano ba siya? Ano? Kike. Kicken. Ano ka lite? K-E-R. K. AI. A-I. A-I. C. K. Wala nga, sa ko. Yan rin. Ano ba ka dito? 12 Ngay tataw. Have a nice day. Ako. Tataw. Takwido ko ta. Pakatapos kayo mag-ibon. Takwido. Thank you. Isos ko nga. Oo, ano, Toy? Ako yun ang simple. Yes, hindi mo. Gusto lang kita. Oo, ito lang. Ano? Okay. Okay, get mo yan. Ano yun naman din? Ay, wala ka jijigas yun. Ini? Yan ay tinundoy. Ay, pagulak ko sa ulo. So, basta ka sa ulo. Ako din isa lang sa black video ako sa alam to ano ako? Ikaw kung black video ba? Libra mo na!
doon. Ito! Luwi ka doon. Sweet beer. Pabula ka. Bilis. Nakakuha ba din? Ayan, sticker. Ayun. Ika, tatakala. Kasi gamit ni sticker. Hindi ako naka-screen mo ako dyan. Iyo, ay po yan. Saan nga lang ng sticker. Ganda gawan ito, ano? Ganda ka si Ruwan. I want si Ruwan. Ito na nilawan ko. Marami ito sa Facebook. Ako nag-subscribe. Ako mag- Ano na Didi ko? Bala ko ba? Nanalo ka dito? Nanalo na doon? Nag-ibon na doon? Nanalo ka na? Okay. Ito. Ito. Look, look. Ako na mabalik ko. Nagagabot na ito. Ayun, din ako mag-uubig ko.
Tapos, ay, bilang kita. Malalata na siya. Lagi ko na ano. Ready na ka na. Yan na lang muna doon. So, parang buong ko lang din ikaw. So, grabe na. Magkanoan mo. Di ba? Paano? Pero kasi ito. Alam ko. Bukod ako sa lekin. Ari. Nilapatan. Kano ba siya? Wala kong set yun. Ikaw daw. Kapanin ko man o. Sobrado ko ito daw. Kaya nakakapin sa. Nangangamoy. Pagkalak daw. Ay, tayo na lang. Hindi ko pinigwanin. Oh. Dito. Wala kong set yun. Ang kalangkuhan. Sa oras. Ano bus? Ticket. Ano? Ticket. Ang nagrilong light. Aray, yung buko mo na ako naka-ano. Naka-space. Sorry. Hindi naman eh. Ako. Matigo! Ako yun ang ice cream ring. Hindi mo nga nagtatanong ko sa tubig din mo eh. Manabot na ako. Sisig yung nag-ano space. So, skybox ako. So, pumit-ingit. Sino ano tulog? Oh! Nagtaong bensan doon pagtunay na ano. Ito ginagiro. Puta nga yun. Dito sa tukayo. Tayo. Kung sino nila na, nagsatang ko din tayo ni Marino.
Sige, yung pumunod. Likod, doon. Ano, di ginagkakaro doon. Ang ganda tigil pa tigil. Ako, Adre, lalaka. Ano ba Ako, din? ayo. Nakayumay daw na ako. Wala ko, ano. Ay, manid ako maharag na pa din. Color. Gis. Ayoko kasi tagpo. Kayo nga nag-stop pa ng sumigil. Iluwas. Ilalim na lang. Alam ko yan, si ano. Trend, hindi ko na trend. Ikot mo pa sa doon. Bawas ito. Uy, kagaw. Yes, yeah. Ayaw yung Koranan daw yung ano. ayun na. Likod. Kamawatian. Paano Mati. Ako, direct-ipon. Kasi ka lang ito, bro. Ayan. Cooking buddy. Correct. Naman ako naka-spin. Yan. Yan. Yan o. So, Yan. Taro. skip na sa Parang pero may ko nakaskip yung cooking. Gawa na no. Children. Kudo kayo nagkakuro. Ano nag-joke daw. Marawas ito. Yung araw ko ba? At yan lang yun. Ay, pinili. Isang na nakubos. Ano luluto? Talong. Buboy. Buboy. Saan si ate? Gagawin doon, buboy na lagyan mo ng ano ta. Pag ano, masira. Ibabalik iyan. Kain sila agalan ka. Hindi na ano. Gagawin doon, buboy. Kailangan na. Ay, masanay na ako. Tawarin lang. Ikot mo doy. Sabi ko sa Sayang. sabing likod. Sabing likod. Sabing sabing likod. Kapila ko po. Tuwa. Sabing likod. Sabing likod. Lapaw kaya may sabing likod. Sinang marapaw sa sabing likod. Sabing likod. Sabing likod. Ako wag sabing likod. Adwa ka ni? Adwa to? Oo.
Kaya mabait ako pati solo ko talaga ako din pagtitigan dyan nagkanalang ba din ako dito. Ay na ngayon. Tama na. Diba ka, babag ka, babag ka, di ba din mo dito? Babag ka, dito lang ganito dito. Bilang si Bart, hindi ako lang doon sa dito. Ate, iyak ko. Bilang ko sabi ko kapit ito. Mukhayin ako dito. Si Bart, sa likod. Aki, si Bart, dito. Para suntok niya, no? Para sabat ni, para natin ba din ngayon si Bart, kaya na, ako so kay ba ni mo? Pag subodili, pinapay mo ito. Gawin, dali mo! Buksa ka sa lahat ay! Tado pa na din para tatinayo. At igo ko dako na naman ang kalaban ko. Bariya sa sarap kayo dyan sa... Paapil dyan sa tuyangan, no? Maapil dyan sa tuyangan nito. Oo, ma'am. So, sarap pa ito man, no? Tumidol. Oo, kurong na. Ano, naigo na yun? Ha? Ako pa kadyang ka. Kadyang ka. Ay, naku, apa?
bago ito dali. Ano mo sa chitak na ano? Yung dali. Kamera. Pagtulong. Ang gulo. Grabe. Mawalan na ako yun, no? Ano nga yun? Dali, parang gawin mo ang batag na. Grabe yung joke. Tama, wag bilang mo, Black Widow, magiging na ako, dati man. Dati, anak ko. Naka-respect joke. Wala, sabi mo na Ba't ito. siya sa pista? Anak ako, hindi ka nag-iisip na sa... Ako ba, ako para makakalihan yung sigaw. Babalik ako doon. Black Widow, Okay, Sige, malinig. nagpapalay ko sa buhay niyo. Ano? Wala ka na buhay sigaw, mag-apil. Ikas ako. Ano yun? Ay, ano mo? Ituloy na sa bali na kung sa pamagyanan sa Yung, man, sabi ko, kaya di ko sunod ko talaga din. compound din mo dito na yun ang true ka pa to mo Magabag-brief. maganan ka pa man magkabarak na ba Ay, masapot na. Ang dapot yung ako. Huli ito. Nahuli. Let's talk of ano. pwede ka Hindi mo ako pumunta talikod mo ang Ngayon ka nga sino? Hindi ako. Hindi ka na sa piso. Dati bagay ako nagiging piso din. hindi po niya ano ang hindi po niya No. Ano po? Ano yung face? hindi ba Your face is hurt. Hindi ma-inilog. Ano? Ano po yun na naman? Ano? Maulit na naman. Hindi mo nailing. hindi mo sigpakawat ano Yan! Ano? Punta ka mawala ka sir. Ito yung kaya. So nakakawat na ka. Makangarit na ito. ito ka makatabayan agad makatabayan Pasok ka. Mga itong gunay, mawala sa earth. Punta. Okay, then. Bakit ka? Ikakot ka. Iyo! Ikakot ka. Bakit ka kami? Iyo nga na eh. Hindi, mga sapato. Sundit na. Sumalat na. May kwarta. bago na tignan Ikaw yung nagkulang. Wala. Ang dami kong nalalaman. Ano kayo? Roots! Nag-aapat. Nalalaman na Tab. yung totoo. Dati, paantay yan. Oo, di ka nahuli. Pasok na yan sa sinilado. Ha? Gigi ka. Pasok. Ano? Romano! From the date, ay di ko ma-open, smile ako. Ano, pasok ka pero may... Yun na daw kasi. Ko. Tapos yun. Hanggang Di ka. naray. Ito dati. Ito dati. Sige nga. Ayun, sige, yaw. ako. Ito password yan. Anong password? Uy, anong password? Gigi gun, anong... Ano password? Gusto mali. 1-2 pa lang, 1-2. Yung batang sa kita na yun, dahil nagagawan. Happy ka sa akin. Yung happy ka na sa sakay. Dahil ako ba nang di upan pa ako. Baka tayo. Yung sakay mo pa nga, eh. Ayun. Ang bakal matay. 200 plus 1. 200. Punta ka, bigay na tayo.
Nagralatag sa usa. Ay, nag-ulit mambugaw ko pati sa kulasyon. Naglulukso! Ay, gamit yan tayo sa kalapang. Sige na gusto kayo pa. Hindi niya ang dadunan ito. Ano Babalik ko. Ang nga, igudunan ko ano. Putong baka. Ay, mo na nag-ato. Bakit ka sa live na yan? Hindi pa pinauto. Sandre. Sampo. Ay, ano? Chicken stitcher. Nakapatid mo nga. Blue. Oh, blue. Hindi pa yun Victus. O, tuwalik ka na ng mga. Chichigan to you. Nagiling ka mo yan no. Kaya na, o. Ang bukangan, nabili doon dito. Oh, tamo. Sarap-sarap sa nagalit. Naglulusog pa kaya ko. Sige. Ala, ang height ko po. Nagadan ka dyan, ha? Pili ka nga, makayot kaya mo. Ay, mga gago. Di ka nagalo. Nagkakapo. Marunong kalod. Ang nga, nenay, pag nababa, giling ka sa gilid. Putang height, nagbabal, ha? Eh, yung pasando nga nagbali, tapos nag-ano, natulog ako. Ito din nag-iro. Kaya talaga ko kayo pinapadin. Kasi nabalagyan yung ako. Oh! Nalakatawa na ako kaya! Bayad kita ba o ang marag mo pa din? Ayaw pa mo. Don't try and stop. Don't try and stop. Kung masalang nilag. Mangugot mo yun. White langit. Ano? Kasi ilagos lang lang siya eh. Ay, makapayon! Sige! Pag! Alam ko! Ala! Ay, bunga! Babak bagay itong sign! Kasi kung nila gulot sa bakit nagdaloy, no? Kung sila nagdulot sa bakit ko gano'n. Puta kayo! Nagilusog si Pero. Oh, wala. Katulog nito na. Ano, palit dito dito. Balik-balik mo sa palaan.
tao. Kadal mo. Balay mo dahil tao. Tawagin lang ako. Sige. Ayun na. Hindi na pala. Isol ka na ka. Tago. Pilas? Ano, likod mo tagbo. Paano ka ng ano? Pati, tikon sa Suparawas nito. Dugo na kahit nito. Nilding pa na ni Pandoy. Ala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 . Naku, dito sa sabi. Ayaw may nodog. Ay, Freddy, ako pala doon. Ayaw si Kuya Koy. Ricardo. Alagadan ka. Ano yan? Okay. Sino yun? Car. Oh. Para sa mga. Kapag doon. Pork ba? Mapataw. Ano ba gusto ko? Ano? Sige, ako nga. Ako na. Alagadan. Isang board. Lahat sa lakda. Nagdabi na sa kayo. Oh, shit. Here. Mga pangkainin. Huwag kayak. Tama na. Payo. Nawala din sa iyang mapa ng Pilipinas. Patigog. Marot. Really that. Okay. Patigog ini. Really. Kung tabahag na naman. Ayaw si Yawa ka. Ano ah? Matutuan sa train. Lawak ka. Ako niya ka. Siguro ka na magpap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 ag
Yeah. Wala, parang napatalilingan dito. Iyo, madalit mo. Hindi mo panas mo sa kuya sa nabi ko kung sinalis. Golden head. Ako. Palasan ka. Ayos ka mo. Tugaling mo. Ay, ako na yan. Ano ba? Oh, yun na dyan ako. Sige. Hindi mo ang tulog sa kalpit. Ano ba, miss? Ano ko yan? Alam ko gusto tayo. Alam mo, so, alam mo, tama? Oo, alam ko. Pinakala ko duman. Pinakala ko sa kanya. Pinakala ko sa nasa duwa ba doon, ano? Sa mga tore. Pinakala ko sa ay, ito naman yun. Di ba, mo? Tayo. Para ako si Jen Uy, nakahulog. Isang lang. Hindi ko siya di. Nakahulog. Badan ka. Pahindot mo na kay Chalo din. Ay, kinulat. Pero ito na kay Lula o dali na. Tara na. Kung saan nagira, yung sa gilid mo. Yung sa gilid mo. Yung si Patrick na bridge. Badan ka, uwi na ako. Sa likod. Kasabla kang pagkakulo. Wala na natin pag-tinilek. Kulit ba, mga sulit. Yung sitag mo duman sa bridge. Pare, ang mga payo ang mga hayop. Ay,
kape. Duman ka sa ano, sa pamaskuhan ba? Ano may kagayo, ginagay sa pamaskuhan. Ano sa pinaka-phone baga, yung korkan yun baga. Tapos yung matulog sa iyo. Babay eh. Ay, lagat ka. Quiet niya. Tama na to.
Parang sa ng white stallion. Sa ano kami, Elizabeth? Siyo, pag-siyo. Salo ka sa namin. Wala. 14.50. Good evening. Nakaulo na yung ano yung pay. Magbalik-balik ka. Balik-balik ka. Ilininin mo. Maski magrayo ka dyan. Siyo, balik-balik ka sana. Ako ano? Ang gatong schedule. Mga 5 ata. Kuya no, may number ba dyan no? Yan, bago panduwa mo na Christmas event quest. Nagkato. Naso na Ay! Ayun! Ako! Hindi ko pa makasali. Ha? Konsang ba to? Ay, gusto mo alas mo ay
Paling ko daw sa ano pa, 16. Ang gusto ko naman, mawala ko dyan. Wala ko dyan. Hindi ka kahit pa yan. Ay, wala ko dyan.
Ha? Oh, yo. Sain. Ay, man makaturog naman sa Indo. O, katurog naman. Dahil Indo. Man sa baba nito.
message lang. Buwan naman. Ha? Hmm? Ito na, Daddy. Tanga ganun yung sabi niya no, New Year. Tanga ka ba? Dapat, ay, teka nga, magtutubo. Diyan pa lagi Lakbayan lang. Ha? Lakbayan. Iyo, dahil naman. Dako na ako. Pagtulog, pwede. Nakarabatan mga po. Monday. Hindi naman magiging. Ay, hindi. Wait mo dati sa box. Teka na. Hindi ako may box. May mga ano ka. Ano yung matulog? $13. Good evening. Ikukuliksyon mo nga nila natin sa pero matigay ano. Wala Pan. Nasunod, details. Ba? Details. Pwede na. Delete mo yung phone. Madalang daw so Wala. Teka pa, ano? Wala, kumain lang. Basta nga, ano ba? Matama, ano si Dalan? bubo kaya mga yung Sa may daw sa may sentro, okay? Ako nga, nakakalaman dyan, lagi ko
Sabi na kapapasok. Paano kaya mga youth kaya malito pa sabli? Daming nani, inuwan ni Bulino, daan. Pinasublit niya. Malaki kita. Dak, sa inyo malikit kita. Malaking kita. Sabi pala ko, Malaking kita. Oh, tama. Gano'n sinagalawan ko dyan. malaking nakikita. Malaking kita. Malaking yun. Malaki. Malaking lapit. Malaking lapit. Ano ito? Alin eh, maraming kita. Miracle, ano nga daw yung pagkakamata ko lang ako sa kanila daw. Sabi mo, bukas din ako. Ano ka malito? Nagawin ni Paul at sinasabi mo. Ano ba din eh? Ano ba din? Wala po. Ano yung matakin? Upang kabang. Uy, di po na tayo. Masay! Yari! Ayaw sara. Ha? Nakal mo? Ginagawa ko. Bukan dapat para ako may kaji baga. Ano ko? Diba si mo dito ganyan mga kay Junjo. Hindi sa inyo. Tutiro mga ayun sa ano niya. Sa ano ka sana. Agar pero din niya bugang gali pa naman pero ano kung gabog mo ra ito. Lagi nila pa sa kanto, tuloy niya matiman. Ano ba po? Kanto ko po. Dito sa baga mga ora ang baga to. Gabot lo ko kalong. Ora ang baga. Yami. Kasalanan na may mga naalit. Kaya pamilya mo. Ano pa po dito? Tulad na pagkakunta ako mata. Ginagawa.
Ano naman ang ano? Kaya pag-relax lang ang New Year. Ano, kita ka nyo, Eh, yeah. Sinahuro na kan lulo mo. Ano mo? Lulo mo, lulo mo. Oh, si Lulu, eh. Lulu ko, Lulu. Ayo. Hindi, mamaya na naman yung tawa. Bye, bye. Bye. Okay. Ano ko yung pinag-iwara? Kaya mga kaakman, ito ko na sa mga kalabot. Sa collection ba? Abot ko pa na nakakamako pa na. Ano ako? Ano daka? Awal ka na ba? Malo mo ako try. Laro sa mga ganito lang naman diyan to. Nagiran na naman no. Iba pang wapo. Yung tao yung for you 7 pesos. Baba 0.0 tuto. Sarap masak wapo. Ang huling 5 ni Pugi. Oh, mas mainit eh. Ang pinaalam mo ba? Around talagang hayop ka ang ano si Kuya Alvin sa Korea. Kuya na ano, may kuya ang tijing ano. Di ba nga, ako din mo tinawag ni Piki. Ako mo. Ay, papay ko. Ngay, plastic ko. Elementary papay ko. Bakit na, we? Ciao.
Ganda pa talaga. Dito ko pa value. Grabe pa sini yung. Hindi pa pa yung. Kaya nga, layo close din ako. Paligid ako mga alpin, nagkagutom ako nga. Yun, pinanga ka na, isag ako lang, ulit yun, boom. Nagreklamo sa ko, sabi, yun ito mga Yan ang mga dog guys, dog. wala ko nga yun. Ala. Para sa Daw kaya nito na daw si Carl sa ano yun. ang nakit naman ako, ang pwede kasi ako na ako ang nangingin ko. Katawa na piano, okay. Ang sabi nila na hayop ka. Bujan ito. Ano kumain ko? Promise to be. Really share. Ano naman? Diba na? Kapag ano ano oras ka bisara? Ang ilo-lindo. Ako turupang ko niya, no? Daw, sila akong butog magsulog na ayos. Kaya mo kasi ang ganyan pag-ganyan mo. Out na lang ako. Wala nang talaga video Ano? pa rin man. Ganahin nun. Siya pa ganahin nun, Tangke. Siya pa ganahin nun. Pero Kali ko sa kuyaw na. Abot ka pa nga, hindi nag-catch ka pa nga. Hindi ako pa nga. Bukas nga ibang tinto. Hindi na sa anyone. Andua daw. Ay, andua daw niya. Dere, gawin ako na. Andua daw. Kaya lahin sa saryo. Kaya sa saryo. Really? Really may cellphone ka? Gion Richard. Oh, Lord. Uy. Ako. Okay ka? Ito ka kayo maulit niya. Basta ilot na ako dyan. Lahat ng sinabi ko ay totoo. Gi, maray sa pinobli video para nakalaw ka. Hindi nakikinggan mo na iba't mo gawin na bala nito. Okay. Lakol na bala nga. Ano paano? Batal kayo ito. Batal kayo ito din. Moit nito mong gulong. Pinaling ko, ano, bala man talaga. Yo, bye. Kamusta ka na? Sabi kitang napapanood, nakikita. Eh na mag-stop tabok mag-stop. Oh, sinaw. Mabakal. Ay, naghintay ka ba? Bakit ako wala na. Yung pay mura ko na rin eh.
Munay na uni mo raw kayo. Ayaw. Bad na kung hindi ka kikinig. No, please. No, please. Hindi mo yung kayo ko. Wala na akong pika. Gasto. Buwang asin. Sino ba niyo? Diba, hindi tayo maganda basta. Matino tayo talaga. Matino tayo talaga. Hindi ko siya. Sabi tantoy. Yung ka na, huwag yung brand, hindi mo nubig. Di ba, dalawa? Ha? Parang daw magkaroon ka nga yung ang mo, siguro ang siguro, gwapo na kayo. Really, your face? Gagawin na ka mga pipa ba? Oh my God, your fake news. Not true. Your panaginip lang, you know, panaginip is katang-isip lang. Si ano, si kuya mo, ano, si Bibi, di ba? So, ano, may ano, Bibi, may ano, Bibi, yung mukha ko nito man. Tapos, dati ba may kapatid na di mo yung kapatid na diyo? Ito nga ni, so, matalin din ito gang. Tapos, may kato ko ba? Tapos, yan, pati mo. So, ano ba na, palang pa, siya palang pa, man mapunti siya palang kasi yung balag. Pati ikaw, ba't yung ako ba yun? Nakainig sa'yo. Buwan yung puso. Kita ko. Palak-palak ng hay. Pwede naman mo ako. Para pamasko mo, sa kuya mo, yung wala Totoo na siya. Ang New Year ko naman ako. Bago ko lang ako. Uy, Kaito kasi batang. Ikaw mo dyan nasulong. Ikaw mo dyan nasulong. Babae siya dali. Una ko nga ni Guapo. Ayaw mo baga. Kapay ko mo yung pag-pinda. Una ko ito. Bango pa ito. Kapandang mo kayo. Kaya man ang busok nindo. Baka ang busok nindo ano? Bakla. Baka ang busok nindo ano? Pawin ng nila. Barumba. Duman ito. Mata ko lang. Guapo nito. Mata ko. Mga nasa daw talaga mga bunso, mga gwapo, hindi nga ako nga yun. Really, your face? meron na kaya. Ibuto din mo na yung Gasto ibuto. ka. Ibuto Kaya. Ikaw at may na yun, ni Ayon talaga. Ikaw at kan. Yung ay gwapo ayan. Okay. O ano, Iyo. Hindi na nakatarap. Iyaw na nagtatarap. Pugi ako. Bakit kanji? Lumutapan mo ka naman ako. Ay, dapat niya magtugang punta. Kaya daw magkapat Ay ba, may tayo nyo, may mas gwapo ako siya. Ito siya pangit to. Hindi nga daw siya. Bayaran siya dikte. Pero dahil hindi nagkaroon yung pugi ako. Oh my God. Okay, babe. Yes. Eh, Iyo, hindi na nakatarang. sa Wala man kanya, lang gwapo kaya. Wala ka na, ano, wala mo labang ka. Ano man, hindi. At least maputi. At least cute. Iyo. Mas cute ka pa sayang. Alam mo, kasi yung cute niya niya. Yo. Pangit ka pa nga rin sa iyo. Upang. At least ako dyan eh. Ano maputi. Siya may ito, mong galing na niguro. Wow, my Hindi nga daw, God. panto ko. Garo na jaguar. Dati ba ganito? Pero ba ako kang natin mo? Ikaw panahon. Pero Tama, man yan. garo na siya kape. Ubis mailaw. Barako. Mailaw. Ubis kape. May sumarako. Kasi alam ko na ako
Kasi parang ganyan na sana nagputi ka, tigaro na naita. Araw ka kaiba na yun, ha? Kili-kili ka. Ano, dito ka na. Gusto ka din yun na confident. Kama, hindi ka pa nailingiling. Oo, ano pa nga. Ay, sarap ako. Ay, maunti ka ba? Udo ako nga. Nailing ka daw. Ay, yung baga, nagkarat, baga kami, tanda ko, pasan na ay. Kuman ako siya po, para ba kayo? Ano? Kuman ako siya po. Ay, kung ba kayo masinungaling? 30 year. Tinarapan mo na ako. 30 year. Ano nga yung English ka, bitis? Tawa ko bang walang sabu? Yun. Sa buhay ba? Ano na English kang ano? Ang British food? Food dami na mo. Pangit, utang, rot, Oh, hindi nito. ka logo. Ano ko, madali ko, Uy, ayun ka, kicking ako. Listen. Hindi lang ikaw, Jarkio. Ako man ako siya po. Hindi lang Siguro ikaw. ako daw ng mata na kasya. Ano ko sa'yo mo? Really, your dog. Ang mahal ka, hindi naka... Mas kita rin biya. Ay, man, Hindi nakakata na naman, sa kuya, oh. Oo, may padarang palan. Oh, hiningin mo tayo na iban. Tol, pero ano, tol ko pala. Kaya mo sa kuya. Kaya magkabot daw. Masasamang influensya. Mga masasamang influensya ka mo sa apya. Rumulas ka mo, ha? Ay, gusto, iban. Tol, so paano magkakaroon ka ng butterfly? Tol, Gusto ko na daw. Hindi, may magkakaroon magkakaroon. ka ng putang hero na di putang. Babae mo yan. Babae, kiling ang payo. Sibu yan. Ako lang ng tula. Magpaala ka. Ala, si mama mo puta, no? Sa kanya. Ay, Diyos ko. Mama mo sa kalik. Ay, ho, mura. Ay, malaw naman ang ating. Mama mo nahulog sa kalik. Taang nahulog sa kanya. Saan nakapanagon ng siya? Siguro sa eskwela. Sabi ka na Siya dami na to, pila-pilong. Inigay siya. Ako, sa iskilan. Hindi ko man sa awa-kawa. Ako nila kawa. Parares ko. Parares ko yung mga butterfly sila lahat. Araw-araw. Ako nagpa-rin at araw-araw. Yung baga ay bunso ni Padir, tanga ko, hindi mo magawa. So, mga araw-araw, yun. Araw-araw sin ng butterfly. Really, just, hey. Kaya ba yung pagkakulak ko niya na ako ba mo hindi mo hindi mo. Ayaw mo ba hindi mo ka mga hindi mo ka mo. Plastic ang payo. Pero kasi hindi kang payo. Ikaw kayo minsan take mo. Ano na ano? Hello. Kami din na umay naglalala. Tama na ang babe. Tama na ang babe. May ginao mo ka babe. Demang bay, namin na ako mamay. Ano na, mataliw na manay. Mataliw na ako, firme na ako mo. Mataliw na manay. Hindi naman ako, mataliw na manay. Salte. Mataliw na ako, piling na ako mo. Sabi ko, pagkakalit siya mag-isigimos, ang kakakalit mo ng gabot ng sigimos. Sabi ka kahit may mga satik pang payuladok na sinyo. Para naumaw daw siya. Sige, malala ko yan. Naumaw siya. Really that day. Oh, ibig sabihin daw kahit pangit yung ka. Parot. Sabi ka ni Bianong. Sige na. Ay, para ka nga. Wala nga sa ano pansin, mga araw ka na. Sige, papansin ba ako lang. Wala nga sa pansin mga araw ka. Pansin ka nang yan. Ano, wala nga sa pansin mga araw ka. Nagtatanong niya, wala nga sa pansin. Wala nga sa pansin. Ulang sa pansit. Ika, wala nga sa pansin.
ako dikti. Nalabayan niyo yung tawad yung Nalabayan kasi ka man dili tiga ano. Sorry, lutog sa akin mga iyo. Ano na ka na? Sorry, lutog sa ah. Ayan. Dahil ko ino. Para sa mga lutog na kayo. Ito mo na, irita ko sa mo, duling ino. Duling ino. Taga-sanglo, piyaw ko. Pag kumakayon rin eh. Garan mong guli ang pala ko. Ay manay, mungguloy do. Garan mong guli niya ako. Tunaling na ito na. Ano din may pidoy? Imutik nini, diba? Kinali ang may pidoy. Oh. Dito bro. Putang nga, yung kababayin ka mo. Boy, tao. Sunaling. Yung mga mapudinarde kong hayo. Abo, may ka magkikibo. Putang nga, Yun yung masa naman eh. ang yung gito. Abo, ay, pinagkagisa ko ang gito. Abo naman. Ay, mga usong ko kasi di kayo magkakaroon ng mga Magputiw dito, magputiw. Ipay kakaon tayo. Minito pa. Matang mapikit naman ay. Super dahil, so ang nilang Alex. Ano ko? Siya na lang sis. Ay, inaksit ko siya. Masabay-sabay ka? Masabay-sabay ka? Hindi ka magsabay ha? Ano ko? I don't think me right. Ay, kumagin kay Nali. Pinipili ko ko tayo eh. Ano ka? Unang nga. Di ba alam, ang bing? Ano mga ito? Pansin ni Bay, hindi sinama. Balibog ninyo. Tinda nga ng mga bago. Tinda, inolo. Una lang pag iunayos na. Nadalot na po. Hoy! Kaya nga tabi ang para yan yung mga mayroon, no? Ano ko? Kasi ni Bulldog, ano ko? Kasi ko hindi kang quick try. Pero sabi yung mga po. Sarok. Ano yung bayad daw? Ibulbul ka na pala. Ano ko? Sino na nga? Kuya, siyang ko. Luto na? Bukati siya card. Diyan mo na, nyaw na. Luto na. Diyan po, kabais. Kasi yan yung bago yung lama. Dito? Lama ro yan, no? Pwede niya. Pwede niya, pantanga. Sabi ka nga yung press na sinda. Sabi press na sinda nga. Sabi ko ito bayadan niya no. Pinsan ko sus pinayan, sus para. Ganyan yun. Bakal. Mga pinsan ko sus pinayan. Ito, patood ka ito. Yan, no? Tuwing ko kung paano yung... Ay, siya. Ay, sa ako nga, yung extra. Level 2 na yan. Hindi ko makayala ko sila. Sila pinsan mo. Nalaw mo nila. Pinsan ko sa'yo na. Oh, yan. Pero ano ko nga? Kadalo ka da. Gidala si papa mo. Kadalo ka da paro. Really your face da. Tanong ka na mo to. Kalalo ka pa mabutuhan. Nag-isip ni Butog ko, Melo. Iyo. Yung talaga. Ako kumain yung talaga. May nakasulat pa nga eh. Nakasunod na po. Di ba ito na yung susunod na kanya? Ay, siya, narot. Nagdawayari naman. So, may nag-fire ba? Baka una kasi.
tao ng lumot mo. Nauna ng sulo. Tono daw. Bumog po, bumog. Bumog. Nagabog. Bumog. Yun, bumog. Ang gabog ko na. Ay, tagbo na. Ay, parot! Ano, gutod mo na! Pating ka. Pating ka. Ay, ka. Pating Ba? Ma'am, ano na ba ako? Kung totoo ko sa inyo, ito ay kukuhanin ng
Alam na yun kung Paulo ang halo ako lagi. Bro, dito kayaan ako lang kayo tao may ulo ako. Ano? Yoy. Kapigulo ka nga, kapalayo kung dalawa.
di ba? Ano? Download. Oh! Ano? Kapag mo! Ano? Ano mo? Oh! Document. Parang patay ka pala nakit ka. Nakaliw na si Boy. Sabi na, Sa ano siya po? Sabi na kay ko lalaki yun. Magandang mo dahil tubot ka, no? puta ako tulog ka nga. Galing mo. Sabi nga ni Kito nga kayo. Pwede mo pala Galing mo. yun. Parang hindi mo nahiling. Ano ba na, Eli? Basta ako. Nasa mo pa ngayon. Nakajok. Yung may bala pa tubot. Nali mo. Yun. Dahil mo ba na, Eli? Siguro pagkalit gusto na, Eli mo gayon. Parang pinungsatan ka ba ng kanagaling? Open! May pinsan ako tapos naman ako. Sa kulatoy. Toy. Sa loob Sa ng labis may beso. sunod. Kulatoy, sunod ka. Ano? Wala ako. Parang tulog. Makabaryan. Kaya ako kaya, Ako gusto sa pangin mo. pag may sapat ang gawin pa, giro. Ako naman siya, Tad. Anong kasan sa iyo, anak? Ako naman. Kaya ako na Ako po. Gano'n. Yan na. Akalaw. Hindi mo naman bati, oh. Pinong ako dyan. Ito na, mabawa. Akalaw. Sige, ba't umaamay pa akong saga? Magwan ka na. Ako na yan. Ako na nga eh. Hindi ngayon. Bubuti mo. May mga piso ako dyan. Nakanintay ko na kung palitan ng hayop. Bate. Wala ka na may katsara, oh. Wala ka rin siya. Anak ka, masakol. Tara. Tugon, buwak mo, wala nga nito, ano naman? Yan pili mag-upload. Bibot mo pa nung isa, tugon ako. Yun ano ko. Ikaw ba nun? Ano to? Naman natin mga ano, ikaw kamukha ng viewers, ha? Yay, ako nila. Zero promise. Kamukha ng viewers. Linggo ba tayo? Kapatid po ba? Alani ka na naman dyan. Di ba? Out yun. Nakulong kami din nag-aalat. Maya mong ipatultumi ka. Kusol po na. Doon na ka pa pumasahe. Ano siya pamatay mo? Hirapan din na maliwanay. Pupunta ka. Baka nga nasalita ka ako. Itong bupalo, sir. Ayos ako. Tinawala ka.
ni nga kinin, hindi pa minaon eh. Makatulog na sana. Kung Christian ako sa'yo muna. Ako yun lang. Put pa. Robot yun. Ako yun, dali, mahulog. May iba, put pa na. Mahulog na. Pero wow. Tapos na bibenta isa. Mahulog na nga, Kate. Meron. Okay, tabi siya. Ano ba yung bayad? Parang ganito sa ko. Ako pa wala tigil kasi kasama mo. Matay ka lang kasi. Ay, mati na ka muna. Eh, may mga ano na. Pero wala ba po dito? Di ba na? Pero pa daw boy. Nasuwag na sa Dug, mga tagalog Dapat ka dapat. pa kung mayroong mga saksakan. Opo. Ito. Ako na to. Guys, may shotgun na. Ano ba yung bayad? Magaling ka naman yan sa Pate, si Saya. Suwi. Asubi. Inapute. down please, down please. Gusto na ako sa Guys, wala ba? Guys, Sumpa ka lamang. Sige, natawa ka piso. Dali, sana madali. Ay, no. Ay, may hindi mo sana ako, babe. May hindi ko na dali, sir. Sa piso, sa piso. Nagbubukas ka sana. Dito sa ako ni babe. Ay, no. Di ka matulog. kung kapag dalago dyan, kaya kayo. Ako to apa, ano pa gagawin sa kanya? Ginagalaw. Ano ba ito ba? Pag-ibig. Dito sa ang kwarto. Kape na kasi. Saka, tapos. Opos. Ay! Meron ba boy? Isa. Ay, kasi sa ikot ka naman ako. Isa pa? Ito bansa na yun? Si Ivan. Ay, si Ivan? Si Ivan na si Ivan. Ikaw po na Ivan? Ako na ang papayag dyan. Papayag pa. Ilabas ko, lusukin. Bumusak. Pwede ka ba ganyan ang pumagdi kapag mo? Sa upang Arab. Bakit ay Ka na? Dos. Ay, kwayo. Kumasyat din sana ako makikita na Bumagawa na siya. Nagkada dito. buwag ka. Kung alam mo ba kapares ako, bumagat ka mo duwa. Maghanap ka papalas mo ng buwan. Dalos bante. Amora mo tigit dalos bante. Tapos sayaw.
sarap. Pag gano'n ako, nagdalag ka na sa nakata. Bakit lang ako? Ito, magkakan ako. Alak ka. Oh! Oh, boy, ano? Oh! Ano eh? Dalag ka lang. Ah, ayaw ba ko? Nakulot. Ano ko na kakaroon mo na siya na lang. Yan o, yan o. Yan. Ay, magkaro. Kapiraman. Ikaw, eh. Hindi ka na sa... Ano, burubot ka? Burubot. Burubot. Dahil na pala ako. Ano, Rolo? Kaya pa, Rolo. Kasuan mo. Uli. Uli ka kamo sa iyo. Bangkay pa. Uli, yabog. Ano mo ito ulit ang sumayin niya? Yambo. Lulo. Utang yun na naman. Sagot ka ba, makawan? Yan o. May Diyos ba? Yan ang araw. Lagi na, kuboy na. Pagka, Ayun dito. gano'n sa loob. Eh, mga di, parang ito lang pag ano. Kaya kami na, ilaw. No. Dapat ko ang ngayon. Bago- Matan. Pinatulog ba? Kaya waso. Daupog tayo. Lul! Hindi ako lang buhay ko. Hindi baga buhay. Take out for ano. Sa'yo. Mayroon ka ba? Okay, katao, masaya, punishment. Sunod ka na ako sa tao. Ano pakain ka na dyan? Okay? Makamit ka. Ayos na. Parang pa na, ganun pa. Right.
Aba naman yun. Anong itribo to? Tapos to. Sino? Ganda. Wala. Ako. Ay, niya. Buboy. Yung orange ba na isang balot pa? Sanji. Kung maliliit, 1, sa ilalim. 1, 2, 3, 2, 3, 1, 1, 1, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Okay na dyan, no? Masak pa. Okay na dyan, to. Tanggap na ako, DJ. Good evening. DJ. Jeez. Wala na. Chok. Pak, sabi na, nahiling ko na ngayon ito. Kaya kahit na kung doon, hindi ko pa ngayon. Matari. Wala yan tol. Oh, kapan. Hindi ako. Bago pa si Paul. Nakatawa ko si Lee, hindi ko naman makatawa si Bisa kasi. Ako nga pagkakapon. Sige, kaya. Anong kabila? Sige, Ang inisan niyo ang Bibi na. ayos ka. Bago ko magpahayot mo. Ikot! Lokon ko. Lalo niyo pakanan. Makot ko ba, Paul? Ang papa. Ang papa. Makayak si Pama. Magkakala kasi mamadil ka. Ah, Pag napasalamat mo, magbawas ko eh. Facebook ko nga yung content. Dali na ako pabalik. Puta kaya tayo! Ito na yung gamit ko pa. Parang magayon. Yun na. Gana. Pag nakuha ko na nga mag-isipit ko, ano ko. Ulyaw! pag-iwag sa Out na sa tree! Okay, okay. $11.50. Hindi kami. At si kapatid na kasarang Yung cross. Ano, kung ay Kapul buboy, isa pa. o ara sa kanya ako. Bakit pa ba? Uy, nanitingit pa ako sa siya. Huwag ko yan pa. Yes, gamit ko. Nanitingit ko siya. Kasi may kasi. At natong! Lupi ko ka man dati. Yung ako. Kamu na sa akin.
Pang-ispan Kaya lang kung ako. magtukso ka ako, kaya magdalagot ka, kaya kung ano, para sa ito baga, maglakaw lang ako sa naman. Lakaw, hindi lakaw, hindi lakaw. Kasi doon sa parte, ano, araw ka, negative na yun. One true love. Ano channel ito eh? Ako, gano'n no. Ako lang sa kanya. Ito na magiging mo. Ang ganda ni John Paul. Hindi nga ako nandiyan. May taong ka na? Mga, ma-define. Susi ko mga G. Ako muna sana ito. Tapos kanto na dyan. Hindi na, kaya turong, ano ang nangyari? Ano kang tayo? Pero may nananagyan ako. Tomorrow. So, niluto mo, iyon ito. Yun na ito. Ikaw ko nito. Oh, kag mo na sa. Kung bakit. Kaya kung siya yung love, pinagmarano na ako. Di ba?
pen? Lemon. Search alcohol. Tuwang. 16. Ha? 16. Yung size. Sarang lagot ka niya. 50. $7.75. Good evening. Saram. Saram. Saram.
Apat singko.
Ay, ka. Dahil natin yung pagpakawalan siya. Ay, mapakawag to. Computer Kaya mo mawala ka sa mga makakilikin na. May God. Anak daw. Anong hirap?
Ne? Ewan ko tinawan to ka.
Kahit na ba kung ano ka nga. Kapira ka daw. Ano ba ang buhay ko eh? Yung daloy ko mabiri. Ano ang sabi mo? Kapira ka.
doon. Ako nakapagana. Kita ko na daw, nakumat ko. Inakit. Sign ini. Satu. Murah. Magkana na naman kami. Magkana na naman. Uy, nakalusot. Ako nakapagadan. Ready that face. Ano. Computer 3 is still.
Alay mo lang ako sa iyo. May nagsasabi yata, wrong leg down. Abangan ko na, sakit sa akin. Ano, yung sakit sa... Tatawanan mo nito. Nang mawawag ka ganyan, sakit sa akin to. Nakulo na nga ng pain, sakit sa akin to. Mahal namin siya. Amin namin siya. Computer 3 is still.
is still. Computer 3 is still. Open ka to. Paano mag-defeat?
Pero mo ako. Baka na ako. Ibo. Mission failed. Dapat po kami nga. Okay. Ako kayo ako. Ako nung bawal ko sa wala ba. Ako tawag niya sila magsusukwa. Ako lang ang paglumot na ako. Sipuan na ka. Ang haligay sa gas. Ano? Tapos, Computer 3 is still. Bro, tama. Okay. Nakaya naman bro. pagpalit ko na puro. Ano to? Stop mo sa to. Likod-likod. Oo. Smart. Stop, saan na nito? Ako, yun ako nagpapagawa. May plaza ka ba noon na pag Kaya ako. Hindi nga ayos na ba din eh.
Nagbuabot pa. Eh, Utang nga dyan sa taas. Lang, palikot mo. At natabi sa wall. Okay. $10.50. So, yun. Ikaw, ganyan. Computer 3 is still. Ano mag-ibo? To. Sister,
Ano ang email? Ano email? Oh. Ano yun, dog? Rapaton mo sana, makagibo ka. Oo, pag-ising ano ka siya. Ano yun sa kuyang Mas ini? iyo ay so ano ka Ano siya. yun sa kuyang ini? Hindi ko nang ibo eh. Kung rapaton mo pala mga ate mo, rapaman sa demo na kayo mabali. Di man, ito, rapaton mo, timitat ka. Baba naman. Di mo video. Hindi na yun. Ano ka? Muna naman ang bali. Ayun ako ito. Wala kayong body. Ako sa tray. $15.50. Good evening. Wala maglipat. Lipat. Computer 3 and computer 4. Change places. Uy, masarap yung word. Pagi mo anak, ba mo ako? Kita pag-ano pa kita,
Mamalo ko mo, makamat. Mat ako. Ikaw ko na. Ito suwas ka naman daw. Suwas ka naman. Suwas. Anong oras? Anong oras? Buang oras. Sino? Alam mo. Oo. Wala, sumot pa. Nilapas pa.
Ang buman. Oo. Oo, ayun. Nice one. Magagawa nito. Parehas kami ano, pag ano, gusto. Subok ko di. Ang oras. Pero parang may gawin ko. Pero, mag-iwas ko naman. Sino ako? Ano pala? Oh! Rainbow. Masakit mo lang talaga. Hindi lang ka. Okay, kaya kain ko. Kaya nga bilang. Hindi ka naman bilang. Masabay nito na naman. Stop. So, ano ito?
Ito nga, tuloy dito. So, ipurukot ka muna laro sa pangalan. So, yeah. Makakayip pa kanya kayip doon. Sige, ate kayip ka! Uy, uy! Ay. Oh! Uy! Nakalayo ka! Kaya kayip ko sa akin ka ba? Glitch na ko na mga binulos. Dahil mag-glitch ka. Mag-glitch ka kasi. Kaya hindi pa sundi. Paano siya? Why? Hindi ba ito? Idiot. Alam mo, nakakauta. Ano ko yung ba?
Wala ko nagarbaro ka no. Alam! Kinder! Kinder yun. Apa yun? Alin ba dyan? Ulit ba yan? Ano sa panggaling? May na nga iba. Uy, ayaw ko'y. Ayaw ko'y. Patakaman ako ko'y. May chika kilo. Uy. Ayaw ko'y. So nga itong palitan si Pangaran Rods. Ah. Saan ako ang Diyos? Sige itong palitan si Pangaran. Balitan. Pangaran. Ikaw naman din nakapalit. Pero, Ay naman. Tapos yun. Pangarap ako. Naglusaw. Nakita ko. Ayaw ba? Ayaw ba, Kuy? Akala ko, Kuy. Ayaw ko. Ito. Ayaw ba? May mga ayaw. Ano nga, init. Puto. Rush. Mama, ninig ka mo.
Computer 4 and computer 2. Change places. Computer 4 connected. Computer 4 as previous version. Hindi, more hindi. Favorite. Kapag yung 185. Ay, isa ba din kaya? Medyo nakayip ka na magandang ano ba? Iko ng mga tao ay ay hindi na yun. Ayip na siya pa siya. Yan ang ayip nito. Kahit lahat magaling yan. Yan lang.
kape oh. Puro mo kaya ako bata. Ano? Fried chicken. Chicken pa. Fried chicken. Really or chicken face. Siguro lang ba din? Kaya nga, nasa ako. Wala na yun. Kaya pa din, guys, na pa kami.
tayo. Lahat noon, Oh, yan nila ako. Okay. Hindi ako mag-edit. Then ako makikisama. Ano ba nila ako?
Tanga ako ng kaso. Ganito, gusto ko ba? Mga anak ko sa nakos, magtarot ko sa nakos. Hindi mo sa'yo ng babae.
Parang kaya nga. Dito. Ang balik. Oh, ganda.
magta-try. Ano